pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po kahit ang lahat na po ay magsipaghanda. Amen? At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, ating pong pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Diyos po lamang. Amen? Atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly beloved honorable evangelist pastor Wildy Stradan Medadian, time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, amen, grandchildren, great grandchildren, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, sa ating pong beloved preacher, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, mga minamahal, ating pong midweek service, tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po ay idinako ng malwalhati ng ating dakilang Diyos sa lugar na ito. Amen? Upang ating muli siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Aklat po ng mga awit, Kabanata 92, talatay 1 hanggang 2. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Amen? Isang mabuting bagay ang magpapasalamat, mga minamahal. Amen? Na sa tuwing araw ng gawain, tayo po, mga minamahal, amen, ay huwag magpabaya sa ating pong mga pagkakatipon. Amen? Upang tayo po, mga minamahal, ay patuloy na makapagpasalamat at makapagpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat sinasabi ng ating binasa, ito po ay isang mabuting bagay. Ito po ay isang mabuting bagay sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, na tayo po ay nagkakaisa sa pagkakatipon, amen, na tayo po, mga minamahal, ay may galak sa ating mga puso na nagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pupurihin ang ating dakilang Diyos na ating buong puso, ng ating buong lakas, ng buong pag-iisip, ng buong kaluluwa. Amen. Sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Meron pong kapangyarihan. Kung meron tayong mga karamdaman, meron tayong mga problema, meron tayong mga dumadaan po tayo sa mga pagsubok, mga minamahal. Amen. Iisa lamang po ang dapat gawin ng mga tunay na anak ng Diyos, ang magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Katulad ng isang puno, mga minamahal, na kapag hinampas ng malakas na hangin, nagkakandalaglagan yung mga tuyong dahon, yung mga tuyong sanga, tuyong dahon na yan, mga minamahal, yan po yung ating mga problema, mga minamahal. Amen? Yung ating mga suliranin, yan ating yung mga karamdaman, na kapag tayo nagpuri, katulad ng isang puno, kapag tayo nagpuri, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, amen, hinahampas ng ating dakilang Diyos lahat ng mga problema, lahat ng mga suliranin, lahat ng mga pagsubok sa ating mga buhay, aalisin yan ng ating dakilang Diyos. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, ay dapat maaga sa pagdalo sa gawain ng ating dakilang Diyos, na huwag po nating paghintayin ang ating pong pinakamamahal na Diyos. Kailangan po, tayo po ay talagang maaga, mga minamahal, upang tayo po ay makasama sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Diyos, na sinasabi talagang may kapangyarihan, na kapag tayo nagpupuri sama-sama, nasa kalagitnaan natin ang ating dakilang Diyos, kasama natin ang pinakamamahal na Diyos. At tayo po, mga minamahal, ay manalangin, amen, bago po tayo umawit ng mga papuring awitin, sama-sama po tayo dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ang lahat po ay inihiling na tumayo, itaas dalawang kamay, ipikit ang mga mata, at sama-sama po tayong, hallelujah, manalangin sa ating dakilang Diyos. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, maraming pong salamat malapang Jesus sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat muli sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, na patuloy mo kami binibigyan ng kalayaang makapagpuri, makapagpasalamat sa bayan kas, Espiritu at katotohanan. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi malapeng Jesus. Patawarin mo po kami hugas na linis ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin namin pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Patuloy mo pong pagkaluban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan malapay Diyos. Langisan mo pang bawat yugto ng aming pong pananambahan sa araw nito. Mula sa mga papuring awitin joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag na yung mga pinagpalang mga anak, sa testimony leader, sa mga papuring awitin, alay po sa iyo ng pinagpalang mga awit sa araw nito malapay Jesus. Mula sa kupunan ng beloved Jesus Finest Generation Choir, sa aming pagbibigay na aming kasapumahagit handog, patuloy mo po kaming turuan malapay Jesus. Tulungan mo kaming makasunod sa iyong banal na kalooban. Tulungan mo po kaming maging matapat o malapay Jesus. At higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin namin pinagpalang mga aral sa araw na ito. At sa aming pong mga minamahal mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, mag-isa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po na maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan, malapay Jesus. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Panginoong Kristo. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At atin na pong ipinagkakaloob mga minamahal ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino, upang tayo po ay pangunahan sa ating pong mga joyful songs. Praise the Lord. And praise the Lord, God bless po sa ating beloved elder, ating beloved elder, Alvin Reyes, praise God. Sa mga oras na may namahal, tayo ay magpatuloy sa ating banal gawain, praise God. Bago tayo mag-awitan ng mga masayang awitin, tayo po muna ay mawin ng isang malaman na awitin sa ating pinakamawal, praise God, hallelujah. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang karapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sa rin sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawirin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lang sariw sa araw-araw. Hindi ako pagsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawirin
ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan may walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sanay sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan tungo. Isipan ay laging litong-litong. Diyos, ikaw nga ba ay doon? Landas ko ay nasa kadiliman. Biriya ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging pasa. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati, binago niya tunay. Kristo, salamat sa iyong magmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya naglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-litong. O Diyos, ikaw nga ba ay totoo?
landas ko ay nasa kariliwan. Hiniya ang ilalagalan, hirap at lungkot ay laging kasama. Tila ba wala nang katapos, nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap hinaparang, buhay ko'y dahil binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya ay tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging nababas. Nang si Kristo kinatagpuan. Lahat ng hinaparang, buhay ko'y dahil binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng ay naparang, buhay ko'y dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak mo ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamalas. Nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang, buhay ko'y dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang, buhay ko'y dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Sa aking kahinaan, o palagasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaabang. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y hilapin mo ang
buhay ko pagdawakas. At ako'y iyong tinawag, hiwanan ko sa hirap. Uuwi sa bayan Manila. Oh Jesus, dalangin ko, dinadalangin ko, Jesus, sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, oh Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Oh Jesus, dalangin ko, sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, oh Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Hinaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpo ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ang naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matataguan, kay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, hinagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Hinanap sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay. Namatay dahil sa ating kasalanan, kinuha tunay
na pag-ibig, Lord, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano ka payapang matago, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, nagkapaligtasan, mananan ko. At tanging ikaw lamang ang Diyos, ngayon iyong tinanggap. Ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa iyo. Nagkamtan mo ang biyaya sa ating Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananan ko. At tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa ba hihigit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo makapagbibigay. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananan ko. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan ay matatago, lumapit ka lang kay Kristo. Linggo ang ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananan ko. At tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makanta ang tunay na pagmamahal, Jesus, mo matatagpuan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, ay huwag mong kalilimutan, si Jesus lang yung malalapitan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan
ng walang hanggang kalayaan. Kung nais mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin sa Kanya. Pagkat Siya ang tunay, handa at mamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat Siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. As for me, I'll behold Thy face and righteousness. I'll be satisfied with no delight, and I want to be just like You, my Lord. As for me, I'll behold Thy face. As for me, I'll behold Thy face, and righteousness will be satisfied with no delight. I want to be just like You, my Lord. As for me, I'll behold Thy face. O aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana, Ikaw na sigapihin. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana, Ikaw na sigapihin. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana, Ikaw na sigapihin. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. I'll just keep thirsty, my Lord, as I walk alone. I'll just keep trusting, my Lord, forgive me so. The storm louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting, my Lord, He would never fail. As a faithful friend, He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting, my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumayo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko,
Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim sa kanina, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ako kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, mananalig, di magbabago. Gusto'y mananalig sa habang panahon, kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ng kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap ang suliranin ang aking dahilan. Sumikap kong lutasin ko bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinustos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. Pag-ibig ng pag-awit, kaya't awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mo ng katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin aking sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit na buhay. At ang lumbay iyong pinawit, kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit na pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo,
o aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalay, walang gumagabay, hirap ang suliranin ang aking dalan. Sinikap kong lutasin, ngunit di ko tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y kumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap ang suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbigang sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay at ng lumbay, iyong pinawi. Ngayon ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay at ang lumbay, iyong pinawi. Ngayon ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyagan itong aking buhay. Hirap ang suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay at ang lumbay, iyong pinawi. Ngayon ang awit kong ito alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka ng mga bagong sigis na iyong kasama. Mag-iingat niya lagi ng ipamamahal sa'yo. Man sa pagsubok ay hindi ka niya bababayaan. Pagka siya nangako, hindi ka niya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang dagong sa puso'y kanya nang papawin sa'yo.
Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangambay na magdalo sa puso, ito siyang hatid. Ngunit di ka dapat manakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos na himala. Walang bagay na di niya kayahan para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi na ipamamana sa'yo. Bakit sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan? Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ngayon ang pagbuhan ay lagat na sa ating paligid. Pangambay dumadaloy sa puso, ito siyang hatid. Kung di ka dapat manakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos na himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. O napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pagsasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan ba'y laging tapat? Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awit, buhay kong dati-dati puro ng gulo. Hindi
alam ang pinagmulan, lalo higit ang patutunguhan. Kung nakilala kita, daan katotohanan ng buhay, ano pa ang aking hanapin? Lahat ay ibigay, ang dulot mo'y masika ng buhay. Dakilang pasasalamat ang iyang duhong tunay. Dakilang pasasalamat ang iyang handog. Karapat-dapat ng purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang iyang handog. Karapat-dapat ng purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nagagalat at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan, at ngayon ako'y natutong umawi, umawit ng pasasalamat sa Diyos na nagkabangkas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyang handog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang iyang handog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, hindi naman sasayang ang lahat ng kabahuan, at doon ay pinaluluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kailangan nang mangyari, at pagkong maging huli, kaya siya yun ang gabi. At sa araw na yun, sa'yo'y makapit. Sa araw na yun, hiran mo ang langit na kay ganda. Gusto mo at daroon siya, liwanag niya'y ang lahat.
siya'y sisikat magpakailanman. Hindi dapat sasayang ang lahat ng kabagonan, at doon ay hinaluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kailangan nang mangyari, at bago maging huli, kaya siya yung tanggapin. At sa araw niyon, sa'yo'y makapit. Sa araw niyon, hinag mo ang langit na kay ganda. Masdan mo daroon siyang liwanag niya'y nanglaw. Siya'y sisikat magpakailan, magagawa di ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa, di magagawa mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwag sinahin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang magagawa din ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoon Jesus, isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwag sinahin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang magagawa din ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoon, isang bagay na di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwag sinahin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramak sa buong kaluan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang nadaramak sa buong kaluan? Nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa puso, nadaramak sa buong kaluan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramak sa buong kaluan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nadaramak sa buong kaluan. Nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa buong kaluan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso,
may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin kung si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin kung si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kaawitan sa kamangha-mangha-manghay ang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo gugulin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako babalik dito upang tayo gugunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kaawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo gugunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang balik, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang mahin, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Who bless His holy name. Lahat magsabi ng praise the Lord. Isa pa mong palakpakan po natin malakas ang ating malapit praise God. Dito naman minamahal. Tapos, magpupuri ng masayang awitin sa ating malapit praise. Tayo magpatuloy na sa ating banal gawain praise God. Ito tayo dadako na sa ating malumanin awitin praise God. Ito po may namahal. Dadalhin po natin ating beloved elder, ating beloved brother Alvin. Reason praise God. Sa oras namin habang siya ay naganda minamahal. Tayo magkaisa muli manalangin sa ating pinaka-praise God upang sa ating mga iba pang mga kapatiran ni Ren Hallelujah naglalakbay patungong sa Bulmoin. Sila pag-ingatan ng ating pinakamasang manalangin tayo Hallelujah. Dakila mapagpala po ng mga Diyos sa mga prinsesa sa mga nagpupuri, nagpapasalamat sa mga naunang yugto yung balgawain. Salamat po malo sa paggabay, patnubay. Hallelujah. Maring salamat po sa pag-iingat mo po. Ngunit bawang lahat sa mga orso kami muli, Hallelujah, nariyan nagkakaisa, nagkatipon-tipon sa mga orso. Humingi ng habag, kapatawaran sa pagkulang pagkamali sa mga na sumpuan, nagkulang bawat isa sa amin, Hallelujah, mga naisip ay yung mga nasa
salita, hallelujah, may manasagawa, malapit sa hindi kaaya sa banal na harapan. Patawarin mo po ang bawat isa sa amin, malapit sa hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos din sa cross ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalayan ko po kung paano mo kami iningatan, pinarating na walhati sa banal gawain namin mga kapatiran pananarian, naglalakbay, hallelujah, sa patungo sa banal gawain na rin. Pakaingatan mo po at nariyan na po sama-sama po ng sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway sa unat panalangin na aming ginagalang mga Pastor Willie Estrada Almeida, hallelujah, lahat ng mga hadlang sa pagdama na matamis sa balapres sa unat panalangin mga Pastor Bayang Yukasaw, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa moros na minamahal, ibinibigay po kakataon, hallelujah, sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes, President, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus, Galvis po, sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Tayo po'y magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Ating pong gamitin mga minamahal ang mga papuring awitin. Amen. Tayo po'y magpag-ugnayan sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Ang Diyos ay nagmamahal. Ang Diyos ay nagmamalasakit sa mga taong nalalayo sa Kanya'y nawawagi. Bakit di mo subukan ngayon sa Kanya lumapit siya sa'yo'y naghihintay. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus. Lumapit ka't manalangin ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila. Pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Taglay lumay kabiguan, sakit o mga karamdaman, magagawa niyang lunasan. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus. Lumapit ka't manalangin ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila. Pangako niya'y buhay na sagana.
ay nagmamahal. Ang Diyos ay nagmamalasakit sa mga tao na lalayo sa Kanya'y nawawaglit. Bakit di mo subukan ngayon sa Kanya'y lumapit? Siya sa'yo'y naghihintay. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus. Lumapit ka't manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, pangako niya'y buhay na sagana. Imposible sa Diyos. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas aking kamay at panghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay.
aking kamay panghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay, problema't paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo, hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo nasa aking puso. O kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lapaing Jesus, tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. O kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lapaing ito, tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay panghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay, problema't paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo, hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, panghahawakan ko ang pag-ibig mo nasa aking puso. O kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lapaing ito, tulungan mo ako, palakasin, palatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. O kailangan kita,
pagbabalik. Minsa'y nagtatanong sa'yo, Panginoon, kapag dumarating mga pagsubok sa akin, parang mawawala sa iyong piling. Ngunit di ko magagawa na ikaw ay limutin, dahil ikaw ang nagbago sa akin. O bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-anilangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Jesus, tulungan mo ang puso mong ito. Jesus, tulungan mo ang damdamin ko, paglinawin ang isipan ko, upang masunod ko ang kalooban mo, bilang ganti sa kabutihan mo. O bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-anilangan pa? Ibig mo'y laging nadarama. Minsa'y nagtatanong sa'yo, Panginoon, kapag dumarating mga pagsubok sa akin, parang mawawala sa iyong piling. Ngunit di ko magagawa na ikaw ay limutin, dahil ikaw ang nagbago sa akin. O bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. O bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-aalinlangan pa? Ibig mo'y laging nadarama. Lahat ng yaman sa mundo ay akin, ang lahat ng ginhawa at naisikakamti, hahanapin ko kahit saang sulok. Sisikat
hanapin kong bilhin ang pagmamahal ng iyon. Kung lahat ng yaman sa mundo maging akin, at lahat ng ginhawa at naisig kakamtin, hahanapin ko kahit saang sulok. Sisikapin ko bilhin ang pagmamahal ng iyon. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat ang bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumanan para sa ating kaligtasan. Kung lahat ng yaman ng mundo ay sa akin, at aking ipamigay upang ako ay tanghalin, labayanin ang bawat magdaraho sa aking kasalanan. Ito ay di pantubos, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat ang bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo ng dumanan para sa ating kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat ang bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumanan para sa ating kaligtasan. Kung lahat ng yaman sa mundo ay sa akin, at aking ipamigay upang ako ay tanghalin, labayanin ang bawat magdaraho sa aking kasalanan. Ito ay ipagtubos, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat ang bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumanan para sa ating kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat ang bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumanan para sa ating kaligtasan. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kaibuti mo, karapat-dapat
dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, ang buhay ko ngayon ay inialay ko sa'yo. Hindi sapat na pagbayad sa kaligtasan na sa'yo ay natamo. Aking Diyos, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Sa Panginoon Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya at habag. Buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon tumaramay ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoon Jesus, ako'y magtitiwala sa hayayan at habag. Buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon tumaramay ang
Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para mga daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't tapat sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bangang daigdig sa iyo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Salamat, O Ama.
sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang hugos, ako pa rin ay hawak mo. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang hugos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay ko ay nasa iyong mga kamay. Pangawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palagarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang mo, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may
nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking tinisin hanggang sa'yo dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking tinisin hanggang sa'yo sa bawat oras at araw. Ikaw ang kalagayan ko. Lagi inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig ko'y aming nadarama. Ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan ko'y laging naghihintay. Sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Nagtitiwala sa'yo sa amin na masama pagsamba. Bisit sa mo'y tumababa sa amin laging mananahan. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalagayan ko. Laging inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig ko'y laging nadarama. Ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay. Sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay. Mga pangako mo'y kalagasan.
Presensya mo'y bumabagtan sa aming laging mananahan tuwina. I just keep trusting my Lord as I walk alone. Trusting my Lord, oh, He gave me a song. Those storm clouds up in the sky, but the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. It's a faithful friend, it's a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds are in the sky over the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Panaligan siya, kaibigan ko. Paghiwalaan siya ng buong puso. Magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagwalaan siya ng buong puso. Kahit po bagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with that Jesus, I love Him more and more. Jesus says that in me, that is the one I'm giving for. Every day with than the day before. Every day with that Jesus is sweeter than the day before. Every day with that Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I live for. Every day with that Jesus is sweeter than the day before. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, flowing, growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. With love so amazing, praising, praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming, far from yesterday. The blessing He bestowed upon my life and my home, I've got to say it loud and clear, I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing and growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. With love so amazing and praising, praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming, far from yesterday. The blessing He bestowed upon my life and my home, oh, I've got to say it loud and clear, I know I'm not alone. What a wonderful, wonderful,
the love of friends and family. But when I met the one who saved me, I found out that his love was that I never thought could be. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. I can't decide myself, just thinking how it is that a king would really love someone like me. And just to know that He is mine and I am His makes me want to live my life so all can see. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with You. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Let the Lord bless His holy name. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Let the Lord bless His holy name. Who forgive all our iniquity, who heals all our diseases, who redeem life from distraction, who crown with loving kindness and tender mercy. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Let the Lord bless His holy name. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Let the Lord bless His holy name. Oh, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Oh, kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay magpalapit. Higit pa sa'yo, inaasam, higit pa sa'yo, hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya totoo, sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Kung walang imposible sa ating Diyos, amen, hallelujah. Kaya-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, wala
tanggapin na. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalangin. Higit pa sa'yo, tinaas ang higit pa sa'yo. Pinihiling, ibibigay ng Diyos mga pangako niya totoo. Sobrang pagpapala ay tanggapin na. Let's talk about Jesus, dati kong gigising, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. I pray I am the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwakti, sapagkat langit ang tubo. Lapihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaging hukuman. O si Jesus ay darating na, amen, hallelujah. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwakti, sapagkat langit ang tubo. O sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ipalakpak natin ang ating mga kamay, humawit sa Diyos ng may tagumpay, sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Ipalakpak natin ang ating mga kamay, humawit sa Diyos ng may tagumpay, sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Humawit ang papuri sa Diyos, humawit ang papuri sa Diyos, humawit ang papuri sa Diyos at hari, sa Diyos at hari ng mga bansa. Humawit ang papuri sa Diyos, humawit ang papuri sa Diyos, humawit ang papuri sa Diyos at hari, sa Diyos at hari ng mga bansa. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it, hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa, amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, saang mag-aayos, hallelujah. Matdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Kaano ka kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa, amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, saang mag-aayos, hallelujah. Matdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Kaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. In the Holy Ghost and fire, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. In the Holy Ghost and fire, keeping me alive, my Jesus, keeping me alive, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost power that keeps me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul, and all that is within. This is holy name. Praise His holy name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang papuring awit, iyan ang ating kagalakan mga minamahal na sa ating pagpupuri mga minamahal. Ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, rejoice and be glad. Amen! Tayong may kagalakan sa ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kasi wala tayong ibang pinapupurihan, pinasasalamatan, walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nier, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang mapagpalang hapon, dobling paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor, Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, mga ginigiliw, mga minamahal, mga beloved brethren, sa ating mga beloved bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At maging sa ating mga live webcast viewers sa Mandaco, Luzon, Visayas, and Mindanao, at sa maging ibayong dagat, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tayo lamang ay manatili mga minamahal at tayo dadago mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na tunay na ang bawat isa ay talagang taglay natin, taglay ng bawat isa ang kagalakan, lalo na lahat ng pinagpala na nakadalo sa 23rd Talipaw, Victorious Talipaw Peace Mission Anniversary. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo mga minamahal ay dadako na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Dahil ang sabi po dito mga minamahal in the book of Psalms, chapter 26, verse 7, that I may publish the voice of thanksgiving and tell all thy wondrous works, upang aking maiparinig ang tinig ng pagpapasalamat at maisaysay ang lahat ng iyong kagilagilalas na gawa. Amen. Praise the Lord, na ating maiparinig sa lahat ng dako ang ating pagpapasalamat, ginawang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay, mga minamahal, na talagang ito ang mga kagilagilalas na gawa ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay, sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. At sa hapong ito, ating pinaghahanda
ang mga pinagpalang kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Jose Padua at sundan po siya ng ating beloved Isa Corpus at ating pinaghahanda din po ang ating beloved brother Michael James Risuelio at ang panghuling magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, atin pong pinaghahanda ang ating beloved sister Corazon Juan. Praise the Lord! Hallelujah! Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa mga buhay at pinagpalang patotoo? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at atin na pong formal na buksan, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating pakinggan na mainam ang mga patotoo na ating mapapakinggan sa hapong ito. Amen. Praise the Lord. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Jose Padua at sundan po siya ng ating beloved sister Isa Corpus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ang mataas na pagpupuri, pagluluhati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At ako Praise the Lord. nagpapaabot ng dubling paggalang, pagrespeto sa ating beloved Honorable Pastor, Evangelist Wilde Estrada Almeida. Ganoon din po, lagi po natin inaalala ang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida. Ganoon din po sa kanilang beloved children at sa ating beloved ordained preacher. Nagpapaabot din po ako ng bati ng magandang hapon sa kanilang beloved hallelujah, daughter. Sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang hapon po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat narito na naman po ako upang ipahayag ang mga kamangha-mangha na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, hindi pa ako nakakilala sa gawaing ito. Nandiyan po na punong-puno ng problema, walang kapayapaan sa puso't isipan. Lagi po kami nag-away ng aking malasawa dahil po sa aking mga bisyo, mga minamahal. Talagang nandiyan po bilang isang lalaki, nandiyan po na talamak sa mga bisyo, pag-inom ng alak, pagsusugal, halos lahat ng bisyo ng kalakihan nasa akin po mga minamahal. Subalit tunay po mga minamahal, isang araw po mga minamahal, talagang nandiyan po, nagkaroon po ako ng problema mga minamahal, na kung saan aking malasawa, siya po papuntang ibang bansa po mga minamahal. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, bago po siya ihatid sa agency mga minamahal, kami po muna dumaan sa simbahan sa Quiapo upang manalangin po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, kayo po nanalangin ng matahimtim po mga minamahal. Subalit po ako po nagtataka bakit paglabas po namin sa simbahan na yan, kami po nag-away ng aking mahal na sawa. Kaya tunay po mga minamahal, nandiyan po ako po nalungkot sapagkat kinabukasan na po ang aking malasawa palis na po sa ibang bansa. Kaya tunay po ako po umuwi na mag-isa sa aming bahay, nandiyan po na aking kalungkutan. At tunay po mga pagdating ko sa aming bahay, talagang parang mayroon akong hinahanap mga minamahal. Tunay po mga minamahal na parang may nagudyok sa akin na buksan ko po ang aming TV po mga minamahal. At tunay po, pagbukas ko mga minamahal, gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, Jesus Miracle Crusade International Ministry. At tunay po mga minamahal, ako po talagang nanood. Tunay po mga minamahal, nandiyan po mga patotoo na mga kapatiran natin na mga problema na nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Karamdaman, pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po mga minamahal na talagang hinanap ko po ang gawaing ito mga minamahal. At tunay po dyan po sa Amoranto mga minamahal, talagang pagpasok ko lang po mga minamahal, nandyan po, damag-damag ko po ang banal na prinsensya ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya hindi na po ako nag-atubili mga minamahal, tinanggap ko po ang bautismo
sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po mga minamahal, ako po instant binago ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon the Lord. Hallelujah. Andiyan po mga minamahal, ako yung napatuloy sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Talagang dyan na aking kauhawan sa paglilingkod, pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa tunay po mga minamahal na naisipan ko po mga minamahal, umuwi dito sa probinsya mga minamahal upang ipashare ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking mga mahal sa buhay. Tunay po mga minamahal, bago po ako pumunta dito sa probinsya, nandiyan po nag-alip po ako ng fasting mga minamahal. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, aking mahal naman na talagang nandiyan na aking mahal na kapatid na matagal na pong born again mga minamahal, sa mga sikta mga minamahal, 16 years mga minamahal, pero wala kahit isa na alok niya mga minamahal, hallelujah, na isama niya mga minamahal, subalit ako mga minamahal, nung isinir ko sa aking mahal na Ama, ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus, tunay po na hinadam namin ang gawain ito dito sa Pangasinan mga minamahal, tunay po mga minamahal, aking mahal na Ama, sumama po mga minamahal, hallelujah. Sa oras na yun mga minamahal, mayroon siyang dinadalang karamdaman mga minamahal, na lagi po siyang nahihilo mga minamahal. Tunay po mga minamahal, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Ganon din po Hallelujah. aking mahal na ina, mayroon din po siyang kidney trouble. Siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Aking mahal na kapatid, na may hika po mga minamahal, hallelujah. Talagang hirap po mga minamahal maglakad. Hinihingal po siya mga minamahal. Pagkatapos ng gawain mga minamahal, siya pinautismohan po mga minamahal. Instant po, siya pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Ang Hallelujah. aking mahal na tiyahin, mga minamahal, balat po mga minamahal, nasa banig ng karamdaman, hindi na kumakain, hindi na po siya nakakakilala. Tunay po mga minamahal, nung siya pa inilias ng mga magagawa mga minamahal, siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Ang aking Lord. mga asawa, nung dumating siya, mga minamahal, mayroon din siyang karamdaman, mga minamahal, talagang pumayat po, mga minamahal, hallelujah. Talagang, karoon po siya ng karamdaman, mga minamahal, sakit sa puso, diabetes po, mga minamahal, hallelujah. Tunay po, mga minamahal, sa patuloy niyang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Marami po mga minamahal ang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po ang gawain ito mga minamahal, hallelujah. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat akin nasumpungan ang totoong gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the At Lord. tunay po mga minamahal, andyan po ang aming kahirapan sa buhay mga minamahal. Talagang wala po kaming sariling bahay. Nakatira lang po kami sa squatter area mga minamahal na kung saan tagpi-tagpi lang po yung bahay namin. Isang papag lang po mga minamahal. Kasyang-kasya kaming tatlo mga minamahal sapagkat isa lang po yung anak namin. Pagka gusto kong tumiyaya mga minamahal, kakalabitin ko yung asawa ko para makatiyaya ako mga minamahal dahil sa liit po mga minamahal. Subalit ito po ang pinapangaral ng ating beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almida, yung pagbibigay, totoo po mga minamahal, hallelujah. Pag sumunod ka po mga minamahal, ito po'y susi ng pagpapala ang pagbibigay mga minamahal sapagkat sinubukan po namin yan mga minamahal. Talagang tunay po mga minamahal na sa pagtatapat namin ng aking malasawa mga minamahal. Hindi ko akalain mga minamahal na bibigyan kami ng sariling bahay at lupa dito sa Pangasinan mga minamahal. Talagang konkreto po mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan po na talagang grabe po yung pagpapala sa amin mga minamahal. Nakapunta kami sa ibang bansa mga minamahal. Kung saan kami nakakapunta mga minamahal sa mga sikat na mga restaurant mga minamahal. Hallelujah. Tunay po mga minamahal. Talagang andyan ang grabing pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala niya mga minamahal. Nagkaroon ng sasakyan mga minamahal. Nagkaroon kami ng bahay lupa sa dako ng Maynila mga minamahal. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon mga minamahal, talagang hallelujah, nung pandemic po mga minamahal, hallelujah, talagang nandyan ang aming, akala namin, sakit lang po yung pandemic mga minamahal, kaya yung bahay namin dito sa Pangasinan dahil hindi pa natapos mga minamahal, talagang pinaayos po namin mga minamahal. Yung pira namin, hindi namin alam na talagang unti-unting naubos na mga minamahal dahil pinaayos po namin yung bahay dito sa Pangasinan. Tunay po mga minamahal, hallelujah.
na may tumawag sa amin mga minamahal doon sa aming tinitirahan mga minamahal na kung gusto namin ipaupa mga minamahal. Talagang wala po akong idea para ipaupa yung mga minamahal. Tuwang-tuwa po kami mga minamahal sapagkat may umupa mga minamahal. Hallelujah. 15,000 isang buwan mga minamahal. Hallelujah. Talagang, pero sabi nila, lahat ng gamit namin, tanggalin namin. So, nag-arkila kami ng truck. Dilan na namin lahat ng mga gamit namin dito sa probinsya, mga minamahal sa Pangasinan. 6 months mga minamahal. Sapagkat yung mga kapitbahay namin, mga inggitira mga minamahal, talagang kung anong sinasabi sa mga umuupa sa amin, 6 months ng mga minamahal, umalis sila mga minamahal. Pero may pumalit na naman agad mga minamahal, hindi nagtagal. 20,000 mga minamahal isang buwan. 6 months din mga minamahal. Hallelujah. Kaya, dahil may nagsulso na naman na lumipat, medyo mababa mga minamahal, kaya umalis yung umupa sa amin mga minamahal. Kaya, pero kami, tunay po ang ating Diyos na pinagliling ko ng mga minamahal sapagkat may sumunod na naman na umupa sa amin, 35,000 mga minamahal isang buwan. Grabe po mga minamahal. Hallelujah. Ngayon may isang taon na po siyang umupa mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Subalit mga minamahal, hallelujah, nakaroon ng problema mga minamahal, hallelujah. Talagang bahay niya mga minamahal. Subalit totoo ang ating Diyos, pinaglilingkuran. Ako'y nag-alala ng gayon ng mga minamahal. Akala ko wala na kaming matatanggap mga minamahal. Subalit, nandiyan pa rin ang minamahal ng pagpapala ng ating pinakamamahal na Jesus. Bagat minsan, nandiyan namin mga pagkukulang mga minamahal sa ating pinakamamahal na Jesus. Pero kailanman, hindi kami pinabayaan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po ang ating gawain. Ito, pag nagtapat ka mga minamahal, pagpapalain ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po mga minamahal, nandiyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat aking mga mahal sa buhay, nandiyan po, sila ay na-aksidente mga minamahal. Marami po sila mga minamahal. Aking mga kapatid, mahal na tunay po na na-aksidente sila sa may dako ng Tarlac po mga minamahal, na kung saan yung sasakyan nilang sinasakyan mga minamahal, ito po ilang bisis na sa ko mga minamahal, umikot mga minamahal, hallelujah. Subalit, pagsampi ng aking mahal ina ng hallelujah, praise the Lord, tunay po mga minamahal, sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Makikita mo yung jeep na kanyang sinakyan, tuping-tupi, talagang ang akala ng mga tao, ng mga minamahal, walang nabuhay. Subalit, totoo ang Diyos natin na ating pinaglilingkuran buhay. Nag-iingat po sa atin, bawat sa ating mga minamahal. Kaya tunay po mga minamahal, talagang andyan. Minsan, ang aking, andyan ang aming panglupay-pay, kahinaan, mga minamahal, aking mga asawa, talagang andyan. Sa kainitan namin paglilingkod sa dako ng Manila, papagamit bilang, hindi naman dapat, papagamit bilang door square sa dako ng Manila, mga minamahal. Subalit, nagagawa ng kaaway, mga minamahal. Talagang kami, may nagalok sa amin, pisto mga minamahal. Talagang andyan, pambayaan namin. Hindi kami nakakadalo mga minamahal. Minsan, linggo lang mga minamahal, hanggang sa wala na mga minamahal. Tunay po mga minamahal. Ang pisto na yan, gawa ng kaaway mga minamahal. Sabi ko sa aking marasawa, nadalangin po ako sa ating bilang mamahal na Jesus, kung kalubam mo, mga mahal na Panginoon, maglapit ka ng tao upang mabinta namin itong pwesto, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po, naglapit siya ng tao upang bilhin namin ang aming pwesto, mga minamahal. Kaya kami po'y nag-decide na umuwi na dito sa Pangasinan, mga minamahal, upang pagpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang pag-provide ng aming pangangailangan, sa patuloy niyang pag-iingat sa amin, bawat sa amin. Hallelujah. Bagamat ang aking marasawa, nandiyan talagang nalaming na lupay-pay, pero patuloy ako nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na ibalik niya yung kainitan niya sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved
Brother Jose Padua sa kanilang buhay at pinagpalang patututunan na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Isa Corpus at sundan po siya ng ating beloved Brother Michael James Risuelio. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila sa atin pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ako po'y Praise the Lord. nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Will D. E. Almeda. Ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating pong beloved pastoral workers, at sa inyo po may namahal na kapatiran, isang magandang hapon po. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na isa din po ako at ng aking pamilya na maka-attend po sa ating pong 23rd Victorious Talipaw Peace Mission. Nagpapasalamat po ako sa pag-iingat po niya hanggang sa pag-uwi. Andyan po mga minamahal na bago po tayo umalis noon, andyan po talaga na medyo hindi po okay yung aking beloved anak dahil nag-start po yun last Thursday na andyan na medyo naduduwal-duwal po yung aking mahal na anak hanggang sa gabi po ng Thursday talagang nagsuka na po yan mga minamahal. Huminto po yan ng Friday and Saturday. Akala ko po okay na po yung aking mahal na anak. Pagdating po ng Sunday na luluwas po kami ng Maynila noon para makijoin po ng ating Talipaw Peace Mission, andyan po na habang nagta-travel po yung bus mga minamahal, andyan pa lamang po sa Rosales, papasok pa lang po ng Tiplex, nag-text po yung beloved husband ko po na nagsusuka daw po yung aming mahal na anak. Andyan na bilang isang ina talagang kinakabahan po ako dahil first time po namin maghiwalay ng aking mahal na anak ng isang maghapon po mga minamahal. Andyan na ginawa ko po na nanalangin po ako sa ating mahal na Panginoon Hesus. Alas 8 po ng umaga, andyan po na nagta-chat po sila sa akin na kinukulit po ako dahil tuloy-tuloy daw po yung pagsusuka niya mga minamahal at andyan na namumutla nga po siya at sumasakit po yung kanyang tiyan. Andyan po yung takot ko mga minamahal, ngunit tinuloy ko po rin pong maka-attend po sa ating pong Talipaw. Andyan na pagdating po namin ng Maynila mga minamahal, nag-start po yung ating banal na gawain ng alas 10 po ng umaga. Sumabay po ako sa panalangin sa ating pong opening prayer mga minamahal. Andyan din po yung pag-cast out po sa mga hadlang sa pagpupuri ng mga anak ng mahal na Panginoon Hesus. Andyan na sinabayan ko po yan ng pag-cast out po sa pagsusuka ng aking mahal na anak mga minamahal. Andyan din po na hanggang sa nag-start po yung joyful at solemn song po na awitin, hindi po tumitigil yung pagtulo ng aking luha mga minamahal sa kagalakan. Andyan po na ako po ay nagsusumamo at nagsisi sa atin pong pinakamamahal na Panginoon Hesus na kahabagan po niyang aking mahal na anak na tumigil po yung kanyang pagsusuka mga minamahal dahil wala nga po ako sa tabi niya. At andyan na nung pagtingin ko po ng cellphone ko, nag-video po yung aking mahal na ate dahil nag-start po yung gawain natin ng alas 10. Alas 10 din po huminto yung kanyang pagsusuka kaya nagpapasalamat po ako sa ating pong Praise the Lord, pinakamamahal na hallelujah. Panginoong Hesus hanggang sa kami po ay makauwi. Andyan na nakita ko po yung kalagayan ng aking mahal na anak na medyo nanghihina pa po siya mga minamahal. At kahapon nga po, medyo sumasakit-sakit lang po yung kanyang tiyan, ngunit andyan po yung paghinto nga po niyang kanyang pagsusuka simula po nung mag-start po yung ating banal na gawain doon. Kaya pinapasalamatan ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon din po na habang andyan po yung banal na gawain na sa ating pong, dyan po sa Amoranto, andyan po na after po namin mag-assist po ng duty sa aisles, andyan na pag-upo po namin sa upuan, nagpahinga lang po ako ng kunti mga minamahal. Andyan na biglang may nilapit po sa amin na sa harapan po namin na isang kapatiran po na nahihilo po siya mga minamahal, medyo matanda na rin po siya. Nagpasama po sa amin yung isang beloved youth choir po. Diyan na inasisan po namin ng aking pumahal na ate. Naglalakad po yung beloved nanay pong yun. Nakikita po namin na namumutla po siya. Talagang sinabi po niya na hindi ko kaya, sabi po ng beloved nanay na yun. Andyan na pagdating po namin sa medyo dulo po mga minamahal, habang akay-akay po namin siya, talagang nawalan po siya ng malay bigla mga minamahal. At andyan po na nakita po kami ng mga taga-main po mga minamahal, pinaupo po siya sa isang upuan. At sinabi po namin sa kanila yung kalagayan ng beloved nanay. Andyan po na
nagsuka po ng konti yung beloved nanay po na yun. Kaya ang ginawa po nila, tumawag po muna sila ng beloved prayer warrior. Andyan po, nang pagdating po ng beloved prayer warrior, wala pa rin pong gaanong kalakasan yung beloved nanay dahil sobrang nahihilo po talaga siya, mga minamahal. Ngunit sa dakilang kahabagan natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, after po ng lay hands po sa unang dalangin na atong beloved pastor, andyan po na biglang lumakas po yung beloved nanay po yun na habang namumutla po Praise yung the kanyang Lord, mukha, talagang hallelujah. unti-unti pong binabalik ng mahal na Panginoon Jesus yung kulay po ng kanyang bibig, mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat pag-iingat po niya sa bawat isa sa atin sa paglalakbay patungo po ng Manila hanggang sa pag-uwi. Nagpapasalamat po ako sa mga biyaya at pagpapala niya po sa amin na ni minsan di po namin naramdaman yung pagkukulang sa pangangailangan namin sa pang-araw-araw, sa kalakasan at kalusugan ng aming pisikal na pangangatawan at sa mga pagpapalang pinansyal na pinagkakalob nating pinakamamahal na Panginoon. Higit po sa pagpapalang espiritual, hanggang dito na lang po ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus. God bless po sa ating beloved sister Isa Corpus. Tunay na talagang napakabuti po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Michael James Rosuelio at sundan po siya ng ating beloved sister Corazon Juan. Praise the Lord, hallelujah. Amen, praise the Lord po. Bago pang lahat, ang pinakamataas sa pupuri, pagdadakila, pagpapasalamat ay sa atin pong pinakamahal na Jesus po lamang. Amen, Praise the Lord, hallelujah. Doble yung paggalang po sa ating pong beloved pastor, Wildy Estrada Almeda, at atin pong inaalaala ang mga banal na turo at aral ng ating pong beloved assistant pastor, Lines Almeda, at sa kanil pong beloved children, at sa ating pong beloved workers, sa pangasiwa po na ating pong beloved ordained preacher, at sa kanil pong mahal sa buhay, at sa ating mga beloved elders na kasama po natin ngayon, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po datihan. At sa ating po live webcast viewers, ako po ibabati sa ating lahat ng isang magandang hapon na po. Amen, praise the Lord, hallelujah. At amen, praise the Lord po. May share ko lang din po, ang kaputihan po na ating pong pinakal pa Jesus, na hindi niya po kami pinababayaan sa araw-araw, na sila po siya pong nagbibigay ng aming pong pangangailangan sa araw-araw, na bagamat hindi po namin hinihiling sa Kanya ay Kanya pong binibigay. Kaya kami po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa mga pagpapalang yan. Hallelujah. At may share ko lang din po, mga minamahal na ako po, isa po ako sa pinagpala na nakasama po, na dumako po sa Amoranto upang ipagdiwang ating ang 23rd Victorious na Lipaw Peace Mission po. Kaya ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa pagpapalang yan. At kami po yung nakarinig ng mga patutuo upang ang ating pananampalataya ay mas lalo pang lumakas. At nakita po namin ang ating pong beloved pastor. Kaya kami po yung pupurit, nagpapasalamat sa ating pong pinakal pa Jesus. Yan po yung napakalaking pagpapala para po sa akin. At may share lang din po sa aking pong beloved papa na sila po ang number 1 po ng mga usig po namin. Every time po na may gawain po, kami po lagi ay nakakarinig ng mura. Wala pong gawain na kami po'y hindi minura na aking beloved papa, hindi naman po sa pupababa sa kanila. At andyan po, nagpatuloy po yan. Minsan po sila po'y kumuha ng itak upang kami po'y takutin, ngunit kami po'y pumasok sa kwarto upang manalangin. At andyan po, after po namin manalangin, paglabas po namin ay umalis po ang aking pong beloved papa, na yan po'y kadahilanan na kami po'y nakadalo sa banal gawain na ating pong pinakamahal na pa Jesus. At minsan po, isa pong Wednesday service, ako po yung nagpaalam. Akala ko po ako po yung pagagalitan, mumurahin. Ngunit sila pa po ang nabigay ng pamasahe. Kaya ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat Praise the Lord. sa atin pong pinakamamahal pa Jesus. At sa kaliit-litan po na pagbabago sa ugali po na aking beloved papa ay napakalaking pagpapala na po para sa amin. At andyan po, may share ko lang din po sa aking beloved mama na sila po yung nagkaroon po ng depresyon. Doon pa lamang po sa dako ng Hong Kong at kami po yung namumroblema kung paano po sila makakauwi ng malawalhati dito sa Pilipinas. Ngunit kami lamang po patuloy na dumalo na nalangin na ng palataya sa ating pong pinakamahal pa Jesus. Humingi po ng backup prayer dito po sa Pastoral House. At andyan po, after a few days po, ang aking pong beloved mama ay pinauwi dito sa Pilipinas sa malawalhati. Kaya ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pong pinakamahal pa Jesus. At
Andyan po na pagdating po nila dito sa Pilipinas ay sila po ay nagiging agresibo po sa ibang tao. Ngunit kami lamang din po ay patuloy na nanalangin na nampalataya na ang aking pong beloved mama ay pagagalingin na ating pong pinakamamahal pa Jesus. At andyan po, pumunta po doon na ating pong beloved ordained preacher upang ipanalangin po ang aking pong beloved mama. At andyan po, sa unang dalangin po na ating pong beloved pastor, Wilder Sadal Almeda, kabalikat po ating mga beloved workers. After few weeks po, ang aking pong beloved mama ipinagaling po na ating pong pinakamahal pa Jesus. Praise the Lord, hallelujah. At hanggang sa kasulukuyan po, ang aking pong beloved mama, ang karamdaman po nila ay hindi na po bumalik. Kaya kami po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamahal pa Jesus. At bagamat hindi po karapat-dapat, ako po patuloy na kinakahabaga ng ating pong pinakamahal pa Jesus upang gamitin niya po sa kanyang banal na ubasan bilang manunugtog. At ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise Ating Lord. sabay-sabay na palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Michael James Rasuelio. Tunay mga minamahal na dakila at napakabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating mga buhay. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved Sister Corazon Juan, at maghanda na po ang ating beloved choir. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas, papupuri, pagluluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobling Amen. paggalang Praise the po Lord. sa ating pong beloved Honorable Pastor Wilder Estrada Almeda. Ganon din po sa turo at aral po na ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa ating pong mga beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong lahat mga kapatiran, maging po sa mga webcast viewer, magandang hapon po sa ating pong lahat. Amen. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na noong nakaraang araw po ay nakaroon po ako ng trangkaso na bagamat hindi po ako nakasama po sa dako po ng Maynila, subalit sa aking pong mga minamahal na mga loved ones po ang nakasama po. Kaya ako pinagpupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na bagamat hindi po ako nakasama, diyan po kinabagan po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na nakapanood po kami ng live po, simula po ng umpisa hanggang po napatapos po namin. Andiyan po yung kagalakan po na halos yung aking mga minamahal na mga anak na hindi po nakasama. Andun po kami lahat po na nanonood po. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa aking naramdaman po na pananakit po na aking kasukasuhan, pananakit po na aking ulo na grabe po yung panghihina na aking physical na pangatawan. Hadya po nung Sabado po na dumalo po napalihans po sa kabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon sa pangunang panalangin po ng ating po beloved Honorable Pastor. Kabalikat po naman, lahat po ng mga magagawa dyan po na nakaramdam po ako ng kaginhawaan po sa aking katawan po. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na bagamat minsan po nanghihina po ako, hindi ko po maintindihan po ang sarili ko. Sabi ko po, siguro po sa katandaan ko na po, kaya ito po ay nararamdaman ko po. Subalit, ako po yung umaasa po sa ating po pinakamamahal na Panginoon na siya po yung magbabalik po ng kalakasan ko po sa ating po physical na pangatawan na ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Taong 1994 po, nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa gawain pong ito na ang dami po akong taglay po na karamdaman, ang dami po yung pananikip po na aking ulo, maging po nanakip po na aking dibdib, maging po sa likod, saka yung sakit ko po na aking pong tinaglay. Simula po noong nagdalaga po ako hanggang nag-asawa, yung sakit ko po na anemia po na bawal magpuyat. Subali ako pinagpala po na ating pong pinakamamahal. Simula po noong 1994 po, tinanggap ko po ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Napabautismo po sa tubig sa pangalan po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sakit ko po na anemia po na bawal po magpuyat, nag-overnight po. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kinahabagan po ako na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinagaling po yung sakit ko po na anemia po.
At dumating po yung time po na taong din po 1994, nakaroon po ako ng mga pasapo sa aking katawan. Ito po ay signs po ng leukemia. Subalit maraming salamat po sa ating po pinakamamahal namin. Simula po noong 1994 hanggang po sa mga taong pong ito. Andiyan po na marami pong taon po na dinagdag po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na napalaki ko po aking mga minamahal na mga anak. Kasi po noon po maliliit pa po sila. Subalit, ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na kinabagan po ako sa po na aking pong sambayan. Sa pangunang panalangin po na ating pong bilabod, mga magulang sa mahal na Panginoon. Isa po kaming pamilya po na kinabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na mahal na Panginoon na maging po sa pangangailangan po namin sa araw-araw. Andiyan po yung, ang ating po pinakamamahal ng Panginoon na provide po ng lahat. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal sa pag-iingat din po na ating po pinakamamahal na Panginoon sa aking po mga minamahal na mga anak sa kanilang pagtatrabaho. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat, tangi po sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister Corazon Juan sa kanilang buhay at pinagpalang patotoo na talagang totoo yun mga minamahal na wala tayong ibang aasahan. Tayo lamang ay magtiwala sa ating dakilang Diyos dahil sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa Kanya lamang nating matatagpuan ang kagalingan. Ang ating dakilang Diyos ang magpapagaling sa lahat ng ating mga karamdaman. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At diyan na po natapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoon. Isang bagay ang hindi magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoon. Isang bagay ang hindi magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoon. Isang bagay ang hindi magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Sa buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
great and wonderful God. Hallelujah. Thank you so much, Lord. Hallelujah, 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 Hindi kaya mo ba yan? Kami mapapuri na mo, aming mayaman. Ikaw sa puso ng ko, maglalaki. Maglalaki, magsama. Kami pinapabot sa iyo, God. Hallelujah. Samadalahin po natin ang mga natawag ito, mga minamahal. Habang ating naramdaman ang banal na presensya natin, mga Panginoon. Let us worship the Lord. Hallelujah. From the bottom of our heart. Hallelujah. Raise your hands. Itaas ang ating mga kamay. Hallelujah. Purihin natin ang ating banal na Panginoon. Habang ating naramdaman ang ating napakatamis sa presensya. Yes, there is Jesus. Maraming salamat. Amin napakabait ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Hindi namin kayang masuklian yung kagandahang loob na ginagawa mo sa aming buhay. God bless you, choir. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. Say if there'll be some wicked ways in me, let me end the ways, O Lord. Let me end the ways, O Lord. Let me end the way everlasting. Create in me a clean, O Lord, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from your presence, O Lord. Take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew a right spirit within me. And renew a right spirit within me. And renew a right spirit within me. Amen. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Ipalakpak natin ang ating mga kamay, maminamahal. Hallelujah. Let us give thanks unto our dearest Jesus. Thank you so much, my dearest Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat. Amin, napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang hindi namin kayang mabayaran ang iyong napakatamis na presensya na palaging pinadama sa amin. At God bless you, choir. God bless you, Pastor and Sister Mentalist. Tayo magpatuloy, maminamahal, sa ating banal na gawain.
narito na po tayo sa pagpapaliwanag sa ating pagbibigay. Ngunit bago ang lahat, ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, paglulahati, pagpapasalamat ay muli nating ipinapabot sa ating nag-iisang Diyos. Amen. Ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Fresh from attending our 23rd Talipaw Peace Mission Victorious Anniversary. Amen. Hallelujah, pinagsalamatan natin mahal na Panginoon sa malulati nating pagdating doon, pag-uwi, at pati po last Tuesday. At nakarating po ang ating mga delegates, maminamahal, doon sa ating GMYC. Amen. Praise the Lord. At medyo umaga na silang dumating, mga around 2 o'clock in the morning na po. Hallelujah, kagabi, maminamahal, talagang grabe po ang ating pasasalamat dahil talagang ang biyaya at pagpapalang espiritual ay talagang patuloy na binubuhos sa atin. Amen? Praise the Lord! Nagtatagumpay ang mga anak ng Diyos dahil sa mga pagsisikap at mga pananalangin ng propeta ng Diyos. Ilang taong nakalipas, maminamahal. Amen? For the last 48 years, ang na talagang pinagsusumikapan ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear. Kaya we give double honor and respect to them, our dearly beloved and honorable evangelist, the end-time prophet of our loving and living God, our dearly beloved evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, and we always remember and cherish, hallelujah, the blessed memories ng ating dearly assistant pastor Lina Kumon Almeda, sa kanilang beloved children, great-grandchildren, children-in-law. Amen? Amen? Grabe, maminamahal, hallelujah, ang walang kapaguran ng mga anak ng Diyos, mga beloved children, ating beloved parents in the Lord. Lalong-lalong na ating beloved Sister Annalisa Almeda Smith, ating beloved Minister Luke Smith. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon, ang kila pong mga minamahal na mga anak, talagang andoon kahapon, kagabi, at talagang walang sawa, maminamahal, kasama po ang mga beloved apus, mga apo, mga manugang ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, beloved Peach, beloved Minister John, at lahat ng ating minamahal na mga kanilang mga beloved children. At talagang nakasubaybay ang ating beloved Minister Wildy James doon sa dako ng Estados Unidos. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Talagang grabe pong mga pagpapala na ating pong tinatamasa dahil yan maminamahal sa mga pagpapagal ng totoong tao ng Diyos. At magandang hapon sa ating beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, beloved elders, beloved pastoral workers, sa inyong lahat mga kapatid, magandang hapon at muli sa ating nag-iisang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At regarding our giving, these tithes and offerings, kailan lamang nung linggo o nung Saturday lamang, maminamahal, ang binabalangkas yung sinasabi ko na return unto me and I will return unto you, sabi ng ating mahal na Panginoon. At ibalik natin ang para sa mahal na Panginoon, which is the tithes. Amen. Yan ay sa Malakay chapter 3 verse 8. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Mayroon po akong napakagandang gawing halimbawa, maminamahal. Lalo na sa mga kapatiran natin na nag-aakaroon pa ng doubts. May pag-aalinlangan pa sa pagbibigay ng ika-10 bahagi at handog. Supposing, maminamahal, granting, kayo po ay sumasahod ng 1 milyon sa isang buwan. Ano kaya ang inyong gagawin sa 1 milyon ninyo? Siguro, maminamahal, talagang lumalaki ang ating mga mata. We are more blessed and blessed. Amen. Kung totoo talagang tayo'y tumatanggap ng 1 milyon, isang buwan. Pero ito, maminamahal, ay akin lamang ipinapaalala. Dahil receiving, accepting 1 million a month is a great matter. Amen. Amen. Imagine, saan at kanino ka kukuha ng 1 milyon sa isang buwan kung talagang magkatotoo ito. Pero may question po diyan. Mayroon po tayong iiwanan diyan na katanungan. Kung tayo nga ngayon ay tumatanggap ng 1 milyon sa isang buwan, ang tanong diyan,
Kaya pa kaya nating ibigay yung ating ikasampung bahagi at handog? While ngayon, wala ka pang tinatanggap, barya-barya lang ang iyong natatanggap, dahil yan lang ang ating kinikita araw-araw, hindi po tayo mapagkatiwalaan. Amen. Amen. Ang sabi ng banal na kasulatan, hallelujah, Lucas 16:10, yan sa Deuteronomy chapter 15 verse 10, maminamahal, hallelujah, sa maliit na bagay kung ikay mapagkatiwalaan, mapagkatiwalaan ka rin sa malaking bagay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang tanong palagi, maminamahal ng mga tagapagpaliwanag, kami po, na mga palaging naatasan na i-remind ang mga anak ng Diyos, are we giving our tithes and offering through the standard of the Bible, through the standard of our loving and living God? Tayo ba talaga, maminamahal, ay nagbibigay ng ayon sa sinabi ng banal na kasulatan, a faithful giver will be blessed more and more, prosperously. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pagpapalain ng lubos, ang mga nagtatapat, sumusunod sa pagbibigay ng may katapatan. Dahil napakalaki po ang nasa atin sa totoo lang. Kaya nga ang formula ng Man of God, ever since ipinanganak ang ministeryong ito way back 1975, kanya na pong ipinanukala na ang pagbibigay ng ikaputhandog, pinaka-minimum 10% ang ikapo, 10% ang handog. 20% giving. Yan ang aming laging binabanggit dito. Bakit, maminamahal? Dahil yung 10% na ikapo, we are only returning that because that is not ours. Amen. Atin lamang sinunod yung binalik natin ang ating hiram na ikasampung bahagi na pag-aari ng mahal na Panginoon. Sa 90% na nagbibigay ka ng another 10%, kaya 20%, doon ang tinatawag na generous giving. Ibig sabihin, ang mahal na Panginoon nagbibigay na sa iyo ng lahat ng bagay, 10% lang ang pagmamahal mo sa Kanya. Amen? Amen? Yun yung sinasabi ko. Kung halimbawa, pinagkatiwalaan tayo ng 1,000,000, 200 lang ibibigay mo sa gawain ng mahal na Panginoon, anong gagawin mo sa 800,000? Samantala ngayon, nabubuhay ka sa isang buwan, kahit 1,000, 2,000, 3,000, 4,000 lang, 10,000 lang ang kinikita mo, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. This is a great matter of thinking, maminamahal, na dapat unawain, intindihin ng mga anak ng Diyos. Lalong-lalo na sa ating mga webcast viewers, sa YouTube at Facebook. Because giving our tithes and offering, maminamahal, hallelujah, for your information, ito po ay ordinansa ng mahal na Panginoon, written in Malachi chapter 3, verse 7. Ye are gone out of my ordinances. Return unto me and I will return unto you. Amen? Amen? Kaya nga sabi ng Luke chapter 6, verse 38, give and it shall be given unto you. Magbigay ka at ikay bibigyan. Takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw. 9:6 ng 2 Korinto, hallelujah, ang nagbibigay ng marami, aani ng marami. Ang nagbibigay ng kaunti, kaunti ang kanyang aanihin. Don't you know? Don't we know that our God is a God of multiplication? Amen? Amen? He is a multiplier God. Hindi ninyo alam. Paano? Hindi natin alam paano. Naalala ninyo yung sinabi ng aklat ng San Juan, maminamahal dyan, na chapter 6, if I'm not mistaken, ang sabi doon, maminamahal, isang bata na naglalako, may daladalang baon, 5 tinapay at 2 isda sa 5,000 na nakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan doon sa ilang, habang nangangaral ang ating mahal na Panginoon, amen, nung siya'y mangaral, maminamahal, ang sabi ng mahal na Panginoon, maghapon na silang nakikinig ng Ebanghelyo. Ano ba, mayroon ba tayong may papakain sa kanila? Sumagot ang bata,
mahal na Panginoon, mayroon po akong 5 tinapay at 2 isda. Say, sabi ng mga apostol, mahal na Panginoon, anong mangyari diyan sa 5 tinapay at 2 isda? 5,000 po itong ating papakainin, hindi pa kasama ang kababaihan, hindi pa kasama ang kabataan, mga bata. Hindi sila nagtitiwala ng ating mahal na Panginoon is a God of multiplication. Alam natin ang multiplication, times, multiplied. Amen. Amen. Ang sabi ng mahal na Panginoon, give me that 5 loaves of bread and 2 pieces of fish. Pinalanginan ng ating mahal na Panginoon. Pinagpipray niya. At ang sabi niya, tinawag niya ang mga apostol, sige, i-distribute ninyo yung kanyang ipinanalangin. Ang tawag doon, himay-himay. Dahil what is 5 tinapay, 2 isda. Hinimay-himay. At nung hinimay-himay ito, lahat ng mga apostol nag-ikot sa 5,000 tao at napakain ang 5 tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Di ba? Multiplication yon. Amen? Kahit sinong mathematician, paano nagkakasya? 5 tinapay, 2 isda, 7 lang yun, divided by 5,000? Paano mangyari yun? Pagkatapos kumain lahat, anong sabi naman ng Panginoon? Ipunin ninyo lahat ng mga natitira at hindi naubos. Para patunayan doon, maminamahal, na kapag ikay nagbibigay, hindi lamang ikapo, ang handog mo hindi lamang 20%, kung di, gawin mong 30%, 40%, 50%, kung pwede lang baliktarin mo, 80% ang para sa gawain ng mahal na Panginoon, 20% lang sa'yo. Ang ginawang himala ng ating mahal na Panginoon, yung inilikom na sobra sa hindi nakain, mayroon pong 12 baskets. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Imagine, 12 baskets. Sa 5 tinapay at 2 isda, 12 basket na po ang sumobra. Anong tawag doon? Hindi yun subtraction, hindi yun addition. Amen. Hindi yun division, kung hindi multiplication. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ibig sabihin, kapag ang Kristiyano ay magiging matapat sa pagbibigay ng kanilang 10 bahagi at handog, ang Diyos ang nagsasabi, gusto niya ang kanyang pinagkatiwalaan ng anumang mayroon tayo, magiging matapat, masumpungan tayong maging matapat. 1 Corinthians chapter 4 verse 2. Amen? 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 Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Susamba katuwid maminamahal, nasa atin pala ang alas. Nasa atin pala. Hawak pala natin yung mga pagpapala na dapat nating tanggapin. Kapag hindi ka marunong sumunod, hindi ka marunong magbigay. Amen? Amen? Ilang taon ka nang naglilingkod sa mahal na Panginoon, ni bisikleta, hirap pa yung bisikleta mabili. Pero ang pangako ng mahal na Panginoon, maminamahal ko, sabi ng ating mahal, I will pour out a blessing that there be no room enough to receive it. Ang sabi ng mahal na Panginoon. Isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na kalalagyan. Amen? Ang kanyang bubuksan. Amen? Bakit hindi natin ito seryosohin? Bakit hindi natin ito maminamahal talagang gagawin? Ang sabi ng 2:13 ng Roma, hindi yung nakikinig at hindi ginagawa ang pinagpapala at ginagawang ganap. Kung hindi yung nakikinig at ginagawa ang pagbibigay, sila ang pagpapalain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kung kailan pa natin ito gawin, ngayon na. Amen. Humabol na tayo. Dahil yung masaganang pagpapala, ibinibigay na ng mahal na Panginoon. Ayaw lang natin na sumunod. Kaya nahahadlangan ang mga hadlang dito ay yung mga Kristiyano na hanggang ngayon, anumang mayroon sila, maminamahal, nagiging bingi sila sa pangangaral ng pagbibigay, nagiging bantulot sila, hindi nila pinaniniwalaan. Kaya ang sabi nga,
hallelujah, ng Hebrew chapter 4 verse 2. Sabay-sabay silang pinangaralan, ngunit wala silang pananampalataya, kaya hindi gumagawa sa kanila ang ipinapangaral sa kanila. So sa makatuwid, maminamahal, kinakailangan na, ngayon na ang panahon sa bawat kinikita natin. But ayaw munang i-testing. Nagawin muna yung sinasabi ng ating mahal na pastor na bawat 1,000, 200 ang para sa gawain ng mahal na Panginoon. Sa bawat 10,000, 2,000, kung talagang hindi ka ba kumbinsido, itry mo ito. Amen? Try me, ang sabi ng mahal na Panginoon. Hindi po subukan. Prove me, ang sabi ng mahal na Panginoon. Prove me here within. Ibig sabihin, kung atin daw i-prove na tayo'y nagbibigay na ng 20%, tingnan niyo po yung 20% na nagbibigay na, umaahon na, umaangat na ang kanilang buhay. Lalong-lalo na yung 30% na, 40% na, 50% na, kahit nga yung kanilang mga pagawaan ng sasakyan sa gitna ng bundok, sila ang pinupuntahan dahil pinagpapala ang nagbibigay ng may katapatan. Diyos mismo ang nangako, hindi yung nagpapaliwanag, hindi kami. Amen. Amen. Kapag nagtatapat ka, ikaw lang, you. It is between you and our God knows everything. Huwag kang mag-alala, huwag tayong mag-alala. Mayroong book of remembrance ang ating mahal na Panginoon, Malakay chapter 3 verse 16, para alalahanin lahat ng iyong ibinibigay. Pero alalahanin din naman na lahat ng hindi mo pagbibigay. Kahit tumatanggap ka, libo-libo na, daan-daan na, napakalaki na ng iyong tinatanggap. Nakapagbenta ka na ng mga ari-arian. May mga dumarating na sa iyo na mga allotment galing abroad, galing, hallelujah, sa ating mga pamahalaan. Hindi ka pa rin sumunod. Ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, magbasa kayo. Nasa Deuteronomy chapter 28 verse 15. Pababa hanggang 28 if I'm not mistaken. Andoon yung curse na sinasabi. A curse if you will not obey, but a blessing if you obey. Kaya magbigay ng may katapatan, isang tiyak na bagay, tayo po'y pasaganain ng ating mahal na Panginoon. Alam niyo po, lumuwas tayo ng Maynila by faith. Sa totoo lang po. Ang atin pong hawak-hawak na pera ay napakaliit. Ikukumpara talaga sa ating kailangan. Andiyan po ang mga tagapag-ingat yaman. 7,000 plus lang po ang hawak natin. While our expenses reach up to 37,000. What is 7,000 plus compared to 37,000? Pero ang mahal na Panginoon ay nagpo-provide. Kapag tayo nagiging matapat, walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Nung atin pong pinagsikapan, mayroong nagbigay ng special offering, karakadaka. Pagkatapos paminamahal, nung lumakad tayo, talagang mayroong contribution kahit tigi isang daan lang. Imagine, maminamahal, magkano na lang ang dinaragdag namin, kahabagan ng mahal na Panginoon. Mayroon mang kunting mga nahiram, mga minamahal, pero hindi na ganun kalaki. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon dahil nagpo-provide ang ating Diyos na buhay. Amen? Ano pong kagandahan ng ating pong ginawa ng pagkakaisa? Ang sabi po ng mga drivers ng bus at saka kanilang kasama, sa susunod, kung pwede lang 2 months, 3 months, mag-advance kayo. Ang ganda ninyong kasama, tuwang-tuwa kami. Talagang grabe ang inyong ginagawa. Pagsasakripisyo, purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yan po ay bunga ng ating pagtatapat. Kung maging matapat tayo, masigit pa diyan ang ating matatanggap. Ang sabi ng mahal na Panginoon, siksik, liglig at aapawan ka. Masagana, higit pa sa iyong inaasahan. Amen! Dahil ang Diyos ay nagpapala. Hindi po minus, hindi po division, hindi addition, kundi multiplication. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Habang ating tinatawagan ating beloved Elder Brother Romy upang ipanalangin na po yung ating pagkakaloob, upang yan ay basbasan ng ating mahal na Panginoon. Give happily, joyfully. Amen. Because God loveth a cheerful giver. Talagang buong puso, hindi yung napipilitan ka, ha? Huwag lalo kang hindi pagpapalain kasi mangot ka dahil lang kailangan. No.
tayo po'y nagbibigay ng may kagalakan. Galak na galak ang Diyos, magbabalik niyan sa atin. Kindly, beloved elder, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po. Tayo pong lahat ay magkaisang manalangin. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos. Pagpalain po tayo lubos ng ating Diyos na buhay. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon this point of time. Minamahal tayo pong natin tumayo. Sa mga sandaling ito, tayo po'y tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos. Dalhin po ng ating pinagpalang mangaral, ito ating beloved preacher, Brother Saldi D. Guzman. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Glory to Lord Jesus. God bless po. Dumalangin po tayo mga minamahal. Hallelujah. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mamambanal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan pinakamamalapan si Kristo. Tayo po yung pupuri, pinagpasalamat, mahal na pa sa pinagpalat nilingasan mo, mahal pa namin panambahan, pa sa gawa ang nais mo, mahal na pa yung banal na kalooban. Mula sa pag-iinsi sa makalangit na awitin, joyful at sudin sa buhay na patutunan yung mga anak, mahal na Panginoon. So, sa espesyal na awitin po ng aming minamahal mga awit, ganun din po sa katapatan yung mga anak sa pagbibigay, mahal na Panginoon. Narito po kami, mahal na Panginoon sa iyong salita, mahal na Panginoon, pag-aaralan po namin, mahal na Panginoon. Nawa po'y tumimo sa iyong puso't isipan yung banal na salita, mahal na Panginoon. Parating mo sa amin ang nais mo, mahal na Panginoon, sapagkat sa ganang amin wala po kaming magagawa. Alang-alang sa iyong kabagaan sa aming makaligtas, sa malawaping mapag-unawa ang iyong salita, pamuhay po sa pagtulog mo, mahal na Panginoon. Bago po ang lahat, mahal na Panginoon, humingi po kami ng habag kapatawaran ng aming pagkukulang, pagkakasala, mahal na Panginoon. Sa pagkalatang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Dito po mga minamahal, pamagatan po natin ang ating pag-aaralan.
God heareth not sinners. Hindi pinapakinggan ng Diyos ang makasalanan. Pakibasa po dito sa unang talata po natin mga minamahal. Dito po sa Isaiah 59:1 hanggang 2. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Isaiah, Kabanatay 59, talata po ay 1 hanggang 2. Ito po ang nakasulat. Narito, ang kamay ng Panginoon ay hindi umiksi, na di makapagligtas, ni hindi man mahina ang kanyang pakinig, ni di makarinig, kundi pinapaghiwalay ng inyong mga kasamaan, kayo at ang inyong Diyos, at ang inyong mga kasalanan ay siyang nagpakubli ng kanyang mukha sa inyo, upang siya'y huwag makinig. Amen. Dito po sa 1:31 po. Dito po sa aklat ng 1, Kabanatay 9, talatay 31, nalalaman naming hindi pinakikinggan ng Diyos ang mga makasalanan, datapwat kung ang sino mang tao'y maging mananamba sa Diyos at ginagawa ang kanyang kalooban, siya'y pinakikinggan niya. Amen. Amen. Praise the Lord. Pagpalain po ng ating pinakamamahal ng kanyang banal na salita, mga minamahal. Ating inalala, mga minamahal, ang tagumpay po ng Victorious Talipang Hulupes Mission 23rd anniversary, mga minamahal. Ngayon, bakit po nagtagumpay ang ating minamahal na ginagalang natin sa mahal na Panginoon? At ang mga tool prayer warrior, maging yung mga busaya, mga minamahal, maging yung ating mga kapatid, mga minamahal na mga sundalo, sila din po ay sumampalataya na ligtas sapagkat nakita po nila ang salita ng Diyos, mga minamahal, na totoo, buhay siya, siya'y nangako at magaganap, mga minamahal. Ano pong halimbawa ang binigay ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, mga minamahal, na ating dapat sundin, mga minamahal. Kaya po naging matagumpay po, mga minamahal, ang Victorious Talipaw Hulupes Mission. Ano po ang ginagawa ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, prayer warrior? Hindi po sila lumiban sa gawain. Kung ano yung panawagan ng mahal na Panginoon sa pag-aayuno, ginagawa po nila, mga minamahal. Sa pagpupuri sa araw at gabi, sa pagtatapat, mga minamahal. Sa pagkatakot, mga minamahal, sa pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Yun po yun, mga minamahal, kung bakit sinamahan ng mahal na Panginoon ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, prayer warrior. Isa pa, special po siya, mga minamahal, na hinirang ng mahal na Panginoon na sa huling araw na ito, mga minamahal, upang mangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong sangkatawan. For God so loved the world and He gave His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish, mga minamahal. But maraming napapahamak, wala yung pangako, mga minamahal, ng mahal na sinalita ng Diyos, dapat magaganap sa tao ito, mga minamahal. For God so loved the world and gave His only begotten Son, whosoever believe. Kung sino daw ang maniniwala, mga minamahal, ay maliligtas at hindi mapapahamak at magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ang diablo'y pumarito rito kung sa pumatay at magnakaw. Ang ating mahal na Panginoon pumarito upang bigyan tayo ng masaganang buhay na walang hanggan, mga minamahal. Alam niyo po, talagang nakaka-revive po, mga minamahal, yung pagpunta natin doon, mga minamahal. Kasi yung pangako na mahal na Panginoon naganap, mga minamahal, dahil sa pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon at sa pagkakilala po natin, mga minamahal, na ang Diyos ay walang iba. Ang ating Ama na napakabuti na nagkatawang tao na bayubay sa krus ng Kalbaryo, na matay at muling nabubuhay magpakailan-kailan pa man. Wala tayong sinampalatayanan, minamahal, kundi yung tinuro ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, na walang binigay sa silong ng langit sukat ikaligtas ng tao, mga minamahal, kundi sa pangalan ni Jesus. Yan po, mga minamahal naming mga viewers, mga minamahal. Pakinggan niyo po, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Doble paggarang respeto sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, ating naging kagalakan, mga minamahal, nakita po natin, mga minamahal. Nananatili po yung kalakasan ng mahal
nating beloved Honorable Pastor, bagamat ganun yung kalagayan niyo at yung ating panalangin pinapakinggan ng mahal na Panginoon, sapagkat batid ng mahal na Panginoon. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor, hindi po natin nakakalimutan kinabubuhay po natin sa pananampalataya. At uwang kanila mga anak, mga manugang apo, puspusin sila ng karunungan upang mapangasiwaan nila ang napakalawak na gawain ng Jesus Miracle Crusade sa buong mundo. Mga minamahal, sa ating minamahal na manggagawa sa ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, na nangasiwa, papagalang kaligtasan sa lugar na ito. At ganoon din po sa ating mga beloved elders, kasama po natin sa inyo po minamahal kong kapatid sa pananampalataya, sa ating mga baguhan bisita, sa ating mga webcast viewers, magandang hapon po mga minamahal. At nakita po natin ang salita ng mahal na Panginoon na walang ginawang almas dito sa daigdig na pakikinabangan mga minamahal. Kung ang katwiran natin ay sa Kanya, kung ang katwiran nila ay sa Kanya, yan po yung mga mana, mga minamahal, ng mga lingkod ng mahal na Panginoon. Bakit po nagaganap sa atin mga minamahal? Sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, naging uliran po natin sa pananampalataya sa kanilang tinuro, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamahal, sa kanilang mga anak, mga minamahal. Sapagkat habang tayo po mga minamahal, nagluluwalhati sa banal na pangalan ng mahal na Panginoon, sa kanyang mga pangako, mga minamahal, ay lubos ang ating kagalakan mga minamahal, sapagkat yung tagumpay nga po mga minamahal. Imposible po mga minamahal. Totoo po, mission impossible mo, sa kapurihan lang po sa mahal na Panginoon. Alam natin mga minamahal, mga high power po yung mga dala ng mga sandata ng mga Abu Sayyaf, hanggang sa dapaan sila ng masinggan mga minamahal. Pumuputok ang baril, hindi tumatalab mga minamahal. Hanggang sa dumating na inulan po sila ng bomba, sari-saring bomba, inulan po sila mga minamahal ng mga bala, mga minamahal. Ngunit yung pangako na mahal na naganap po sa atin, yung mga patutuon niyo po, mga minamahal. Habang tayo mga minamahal, nagpupuri mga minamahal, may nangyayari pang nakakalungkot na bagay, sapagkat ang mga original, mga minamahal na pinangakuan ng Diyos, ang bansang Israel, mga minamahal, mga binhi ni Abraham, ay sobra tayong nalulungkot mga minamahal. Yung nangyari pong kaganapan mga minamahal, na sinugod po sila ng mga rebuilding Hamas, mga minamahal, yung mga Palestinong mga rebuilding, mga minamahal. At nalaman po natin mga minamahal, na libo-libo na po yung namatay at marami silang inhostages mga minamahal. Sari-saring mga lahi, yung mga kapatid natin mga minamahal, dito po sa Pilipinas, naroon po sila sa alanganing sitwasyon. May konfirmado na 2 ng Pinoy na namatay mga minamahal. At libo-libo mga minamahal. Yung mga namatay na po mga minamahal, walang pinili. Bata, inosente, mga minamahal. Ang daming namamatay, ang daming hostages mga minamahal. Na kung magkamali ang mga Israelite mga minamahal, yung mga hostages nila papatayin lahat mga minamahal. Napakarami, andun yung kababayan natin mga Taiwanese, sari-sari mga lahi. Habang tayo nagpupunyagi sa salita ng Diyos na kanyang pangako na nagaganap sa atin, sila mga minamahal ang tunay na anak ng ating pinakamaman. Ang kanyang bayan, tayo ang sabi ng banal na kasulatan dito po sa Galatia mga minamahal, na tayo nasa kay Kristo. Tayo po mga minamahal ang binhi din ni Abraham na pinangakuan niya ng langit, kaligtasan sa lupa, buhay na walang hanggan sa langit. Dito po sa Galatia 3:29, ako na po magbabasa. At kung kayo kay Kristo, kayo nga'y binhi ni Abraham at mga tapagmana ayon sa pangako. Kaya nga tayo po mga minamahal ay binhi din ni Abraham. Mga kapatid po natin mga minamahal. Yung nga lang minsan nagbubulay-bulay tayo, bakit pinahintulot ng mahal na Panginoon ang mga pangyayaring ito mga minamahal? Kapag sinabi ng banal na kasulatan mga minamahal, Peter, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Sila ang mga original, ngunit bakit nangyayari po sa ating mahal na kapatid? Yung bang binasa natin mga minamahal, yung una, wag nawa mga minamahal, na naging dahilan kung bakit hindi po sila pinakinggan na mahal na Panginoon.
Kung ang mga tao hindi naniniwala na ang Diyos ay nagkatawan tao, walang binigay sa silong ng langit, sukat ikaligtas ng tao, kundi sa pangalan ni Kristo. Maliwanag po yan, mga minamahal. Sapagkat ang magbabalik, mga minamahal, ang Diyos na nagkatawan tao, siya ang Alpha at Omega. Siya ang babalik, siya ang magliligtas sa atin. Ang pangako niya, mga minamahal, kahit nasa lupa tayo, katulad na nangyayari, mga minamahal, sa ministeryong ito, sari-saring mga patutuo, mga karamdaman, yung ginawa ng mahal na Panginoon ng katawang tao, siya ay nagaganap sa ating yung pagliligtas, yung kamangamanghang gawa niya. Tumawag ka sa akin, mapapakita ako ng mga bagay na mahirap mong malaman. Bakit ang mga tao wala nito, mga minamahal? Mag-ising na po tayo, mga minamahal. Diyos, mga minamahal, nagpapagaling ng karamdam, nagbabago ng buhay, nagliligtas sa araw-araw. Ang salita niya ay walang almas. Bakit nagaganap po, mga minamahal? Dahil po sa kasalanan, dahil po pinagmamatigas ng tao ang kanilang puso, mga minamahal. Dinig ng buong mundo, mga minamahal, ang ating sinagawa, mga minamahal, ng pag-alaala, mga minamahal. Ang Victor's Talipa Hulupis Mission, mga minamahal, mamulat na po ang buong daigdig. Iisa lamang ang Diyos na magliligtas sa lupa, magliligtas sa iyo dito, magbibigay sa iyo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, kundi sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tingnan po natin ang pag-ibig ng Diyos. For God so loved the world, nagawa niya magkatawang tao, mga minamahal, upang lahat ng tao, mga minamahal, ay maligtas, mga minamahal. Siya ang nagbibigay ng kapayapaan sa mundo ito. Ang sabi ng banal na kasulatan, maging digmaan, kayang-kaya niyang pawiin kung ang tao, mga minamahal, ay maniwala na siya ang Diyos na nagkatawan tayo, sambahin siya sa Espiritu katotohanan. Sundin ang kanyang banal na kalooban, yun lang po, tuldok, mga minakatulad ng ginawa ng ating Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Nakakalungkot po na bagay, mga minamahal, dahil nilason na po, mga minamahal, ng demonyo ang kaisipan ng sanlibutan. At alam nila, mga minamahal, sasagana pa ang buong mundo, mga minamahal. Kaya nag-aaral, nag-iipon ng kayamanan, gusto, mga minamahal, pupunta ng iba yung dagat, kumita ng malaki, mag-ipon, mga minamahal ng kayamanan dito sa sanlibutan. Alam natin, mga minamahal, kapurihan lang po sa mahal na alam na po natin mangyayari, mga minamahal. We are going to destruction in this world. Wala na, mga minamahal. Lahat ng sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, alam natin ay nagaganap at naganap na, mga minamahal. Kakarinig tayo ng digmaan, makakarinig tayo ng digmaan mo, hindi darating sa atin, mga anak ng mahal na Panginoon. Yung gumaganap ng kanyang kalooban, makakarinig tayo ng digmaan mo, hindi darating sa atin, sa mga anak ng Diyos yan, mga minamahal. Magkakaroon na po ng rapture, mga minamahal. Kaya anong ginagawa ng ating mga minamahal na kapatid? Binigyan tayo ng halimbawa ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Nagkatawan tao ang malapay, binigay niya na lahat ng halimbawa ng mga apostol na siya at pinapangaral ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating mga minamahal na manggagawa. Seriously, mga minamahal, pinangakuan ng Diyos, mga minamahal. Itong pangako ng mahal na Panginoon ay kanyang binawi, mga minahal. Bakit po? Dahil sa kasalanan, si Jesus ay pinili-hinirang ng mahal na Panginoon na siya po, mga minamahal, ang ahalili kay Moises, mga minamahal. Pag-ibasa po, mga minamahal, dito po, mga minamahal, sa Oswi 1:5. Ito yung pangako po na mahal na Panginoon. Sinansala na mahal na hindi naganap, mga minamahal, sa kanyang pangako kay Oswi. Aklat po ni Josue, Kabanatay 1 talatay 5, walang makatatayong sino mang tao sa harap mo sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Kung paanong ako'y sumakay Moses, ay gayon din ako sa iyo. Hindi kita iiwan, ni pababayaan kita. Amen. Ito na lang po, mahal na kapatid, para maunawaan po natin yung nangyari po dyan kung bakit hindi sinunod ng mahal na Panginoon yung pangako niya kay Josue. Dito po sa Josue City 1, City 5:6, tuloy-tuloy na po yung basa. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat. Kasalanan po, kasalanan. Salmo.
Amen. Praise the Lord po. Dito po sa Josué 7:1, Amen. 5:6, 11, 12. Praise the Lord. Dito po sa aklat ni Josue, Kabanatay 7, talatay 1, talon sa 5 hanggang 6, talon sa 11 hanggang 12, talon sa 20 hanggang 21, at talon sa 25. Ito po ang nakasulat. Ngunit ang mga anak ni Israel ay nakagawa ng pagsalangsang sa itinalagang bagay, sapagkat si Akan na anak ni Carmi, na anak ni Sabdi, na anak ni Sera, sa lipi ni Huda ay kumuha sa itinalagang bagay, at ang galit ng Panginoon ay nagningas laban sa mga anak ni Israel. Sa 5, at ang mga lalaki sa Hay ay sumakit sa kanila na may 36 na lalaki, at hinabol nila sila mula sa harap ng pintuang bayan hanggang sa Sebarim, at sinaktan sila sa babaan, at ang mga puso ng mga tao ay nanglumo at naging parang tubig. At hinapak ni Josue ang kanyang mga suot, at nagpatira pa sa lupa sa harap ng kaban ng Panginoon hanggang siya kinahapunan, siya at ang mga matanda ng Israel, at sila'y nagsipagbuhos ng alabok sa kanilang ulo. Sa 11, ang Israel ay nagkasala, oo, kanilang sinalangsang din ang aking tipan na aking iniutos sa kanila. Oo, sila'y kumuha rin sa itinalagang bagay, at nagnakaw rin, at nagbulaan din, at sila'y naglagay rin sa kanilang sariling daladalahan. Kaya't ang mga anak ni Israel ay hindi makatatayo sa harap ng kanilang mga kaaway. Sila'y tumalikod sa harap ng kanilang mga kaaway, sapagkat sila'y naging sinumpa, ako'y hindi nasa sa inyo pa, maliban sa inyong sirain ang itinalagang bagay sa gitna ninyo. Dito po sa 20, at sumagot si Akan kay Josue at sinabi, sa katotohanan ay nagkasala ako laban sa Panginoon, sa Diyos ng Israel, at ganito't ganito ang aking ginawa. Nang aking makita sa samsam ang mainam na balabal na yaring Babilonya, at ang 200 siklong pilak, at ang 1 dila na ginto, na 50 siko ang timbang, ay akin ngang inimbot at aking kinuha. At narito, nangakukubli sa lupa sa gitna ng aking tolda, at ang pilak ay nasa ilalim na yaon. Sa 25, at sinabi ni Josue, bakit mo kami binagabag? Babagabagin ka sa araw na ito ng Panginoon. At binato siya ng mga bato ng buong Israel, at sinunog nila sa apoy, at binato sila ng mga bato. Amen. Amen. Praise the Lord. Pagkakasala, mga minamahal. Yung pangako ng mahal na Panginoon, pwede niyang bawiin sa atin kung sinasadya na po natin yung pagkakasala. Si Josue pinangakuan ng mahal na Panginoon. Ngunit, bakit nadamay lahat ang anak ng Diyos, mga minamahal? Ito po, mga minamahal, ay pinapaalala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin. Kailangan po magkaisa tayo, mga minamahal, upang tayo magiging mananagumpay, mga minamahal. Kung tayo nagkakabahagi-bahagi, mga minamahal, ay wala pong hindi malulugod sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi na po pagkabahagi-bahagi, mga minamahal, wala na pong siraan, mga minamahal. Nasa huling araw tayo, mga minamahal. Hindi katulad na nababasa natin mga nakaraan, mahaba pang panamot ngayon, mga minamahal. Nangungusap ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang Israel ngayon, kawawa sila, mga minamahal. Libo-libo na po yung namamatay. Yung pangako na mahal na Panginoon at nagaganap sa atin, yung pangako na mahal na Panginoon. Yung kanyang pagliligtas, yung mga bagay na hindi malirip ng ating puso o matarok man ng ating puso at isipan na himala, ay ginagawa ng Diyos dito sa atin sapagkat nalulugod nga po, mga minamahal, yung pinapagawa ng ating mahal na sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, beloved Assistant Pastor Linas, yan sa kanila mga anak, mga malugang po sa lahat ng minamahal na manggagawa. Kaya naging mananagumpay ang ministeryong ito, mga minamahal. Sana nakikita ng buong mundo kung anong ginagawa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bakit punong-puno ng himala? Ano ang ginagawa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry? Sa buong mundo po, alam na ng mga tao, alam na nila ang himala dito, mga minamahal. Mapalad po tayo, mga minamahal. Kaya nga po, ayon na sa nabasa natin, maging si Josue, mga minamahal,
ay binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa nagkasala niyang kapatid. Pwede rin mangyari sa atin ito, mga minamahal. Pag-ibig, pag-ibig, mga minamahal. Ang tunay na pag-ibig, mga minamahal, yumaon tayo sa kalooban ng mahal na Panginoon. Wag na po yung sarili natin, wala na po. Ang sasabihin ng buong mundo, kapayapaan, kapayapaan, ngunit darating ang pagkawasak. Buong mundo naghahanda na po, mga minamahal. Buong mundo, mga minamahal. Hindi na po, mga minamahal, maunawaan, mga minamahal, ang isip ng tao. Ang isip ng tao, gumawa ng almas, mga minamahal. Magpakayaman, mga minamahal, maging anak ng mga Diyos, mga minamahal. Isang pagkakamali, mga minamahal, na hindi natin pagdalo, mga minamahal. Ipinakita ng ating beloved Honorable Pastor kung bakit sila, pagpunta niya sa Talipa Hall of Peace Mission, mga minamahal, nagtagumpay. Yun yung halimbawa na dapat nating sundin, mga minamahal. Yung nabasa natin kay mga minapag-aari ng mahal na Panginoon, ninakaw. Ano nangyari, mga minamahal? Nagtampo ang mahal na Panginoon. Sinumpa sila. Ang sabi niya, hindi na ako sa inyo magpakailan-kailan pa, maliban. Inamin nga po, mga minamahal, yung ating kapatid na nagkasala, mga minamahal, na sila po, mga minamahal, kumuha ng tinalaga para sa mahal na Panginoon ito. Ay kinuha, ninakaw nila. Anong ginawa? Pinagbabato, sinunog. Napakabigat. Napakabigat, mga minamahal, na parusa, mga minamahal. At dahil doon po, mga minamahal, sila po'y kinahabagan ng mahal na Panginoon. Nanumbalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal, yung ating pinag-aralan ito, mga minamahal. Ang tagumpay, gusto mo maligtas, mga minamahal. Hindi ko sinasabing matuwid ako, mga minamahal. Ipinapangaral ito para sa akin, sa iyo, sa lahat, mga minamahal. Kung gusto natin ang kasiguraduhan ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, upang maganap sa atin ang ipinakita ng ating mahal na Panginoon sa ating beloved Pastor, 12 Prayer Warrior, at kayo po, mga minamahal, na kamangha-mangha na ginawa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, mga dalawang na lang po, mga minamahal, at medyo gawal na po tayo sa oras. Dito po, mga minamahal, sa awit 89, 31, 32, 33, diretso po ang basa Hebrew 10:26. Dito po sa aklat ng mga awit, Kabanata 89, talatay 31 hanggang 33, ito po ang nakasulat. Kung kanilang salangsangin ang mga palatuntunan ko at hindi ingatan ang mga utos ko, kung magkagayoy aking dadalawin ng pamalo ang kanilang pagsalangsang at ng mga hampas ang kanilang kasamaan. Ngunit ang aking kagandahang loob ay hindi ko lubos na aalisin sa kanya, ni akin mang titiisin na ang pagtatapat ko'y magkulang. Aklat ng Hebreo, Kabanata 10, talatay 26, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan. Amen. Praise the Lord. Nabasa po natin, mga minamahal, itong talatang ito, mga minamahal. Ang kabutihan ng Diyos ay sumasa atin, mga minamahal. Kung sinasadya natin, ibinibigay natin ang Diyos sa kanyang paninibugho, mga minamahal. Sinasamantala natin yung kabutihan ng Diyos, mga minamahal. Ang Diyos, mga minamahal, ay aalisin, mga minamahal, ang kanyang pangako sa atin kung sinasadya natin yung pagkakasala. Katulad na nangyari kay Uswi, maraming napahamak. Yung mga sundalo na Uswi, mga Israel, ang dami pong namatay. Hinabol po siya, nangamatay po sila. Kukunti yung kalaban nila dahil lang po sa pagkakasala, mga minamahal. Sila po inapahamak, mga minamahal. Kaya sa atin, mga minamahal, huwag nawang mangyari, mga minamahal, sapagkat ang katugunan ng panalangin ay sa pagkakaisa. Katulad na nangyari nung umakyat po ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almia 12 Prayer Warrior, nagkaisa tayo sa panalangin. Marami nag-ayuno, mga minamahal. At nalugod ang ating pinakamamahal na Panginoon at magaganap ang mga pangyayaring ito sa katapatan ng mahal na Panginoon sa ginagawa natin, mga minamahal, kung tayo po ay manunumbalik sa pag-ibig sa bawat isa, mga minamahal, yung dakilan niyang layunin, mga minamahal, na may palaganap
ang kanyang banal na sarili, sapagkat hindi natin alam bukas, mga minamahal. Ang sasabihin ng tao nga po, kasaganaan mo, darating ang pagkawasak. Iyan yung po nangyayari ngayon. Ano pong gagawin natin, mga minamahal? Itutuon ba ang ating mga isip sa mga gadget, mga minamahal, sa makasanlibutang gawa? Ang pakikiayon sa sanlibutan ay pangangalunya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkakasala tayo ng pangangalunya, mga minamahal. Bulay-bulayin po natin yung ginagawa natin kung natutuon ang ating puso't isipan, kumita ng kumita, pinapabayaan ng mahal na Panginoon, pababayaan ng mahal na Panginoon kanyang pangako sa atin, mga minamahal. Saganang atin, mga minamahal, yung patutuon natin, mga minamahal, kahit hindi tayo dumalo pinagpapalata, hindi po yan ang magliligtas, sapagkat yung unang talata, pangalawang talata, kundi yung gumaganap ng kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ano bang kalooban ng mahal na Panginoon? Magpayaman ka ba, mga minamahal? Magpakatalino ka, mga minamahal? Talino makasanlibutan? Na ito ay kamangmangan sa harap ng mahal na Panginoon. Ang pagkatakot sa Diyos, dumalo ka ng 3 bisis, mga minamahal. Magtapat ka, magpuri ka, yun lang ang gagawin natin, mga minamahal. Naghihintay na sa atin ang biyaya, kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Ang magpapahamak sa Kristiyano, mga minamahal, ang kanilang ninanasa pa dito sa sanlibutan ito. Buong mundo naghahanda na, mga minamahal. Maraming hindi nakakakilala sa ating pinakamamahal, kaya hindi nagaganap, mga minamahal, sa kanila, mga minamahal. Yung salita ng mahal na Panginoon nagaganap sa ministeryong ito, mga minamahal. Magpakumbaba na, huwag niyong pagmatigasan. Do not harden your heart, sabi yan. Do not give in to provocation, mga minamahal. Magpakumbaba na tayo, mga minamahal, dahil harap tayo sa buhay na walang hanggan, sa pagkapahabak at yung pangako ng mahal na Panginoon, kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Umawit po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin ka, mahal na Panginoon. Love to tell you what I think of Jesus, since I found in Him a friend so strong and true. I would tell you how He changed my life completely. He did something that no other friend can do. No one ever cared for me like Jesus. There's no other friend as kind as He. No one else could take the sin and darkness from me. Oh, how much He cared for me. All my life was full of sin when Jesus found me. All my heart was full of misery and woe. Jesus placed His strong and loving arms around me, and He lead me in the way I ought to be. There's no other cared for me like Jesus. There's no other friend so kind as He. No one else could take the sin and darkness from me. How much He cares for me. Every day He comes to me with new assurance. More and more I understand His words of love. But I'll never know just why He came to save me. Someday I'll say His blessed
face above. No one ever cares for me like Jesus. There's no other friend so kind as He. No one else could take the sin and darkness from me. Oh, how much He cares for me. I would love to tell you what I think of Jesus, since I found in Him a friend so strong and true. Hallelujah. I would tell you how He changed my life completely. He did something that no other friend can do. No one ever cares for me like Jesus. There's no other friend so kind as He. No one else could take the sin and darkness from me. How much He cares for me. Purihin ang ating mahal na Jesus, maminamahal. Alam niyo po, napakaliwanag ng mensahe sa atin sa hapong ito. Napakasimpleng pangungusap ng malapay nun sa atin, huwag magliban sa kanyang banal na gawain. Dahil ang mga kasalanan na ating nagawa araw-araw ang nagpakubli ng mukha ng ating mahal na Panginoon na tayo hindi marinig. At diyan ang grabe mga pagsubok, mga problema, suliranin, bumabalik ang mga karamdaman. Nagbabago ang ating mga ugali. At hindi tayo natatakot, maminamahal. Isang hudyat, kung bakit, sabi nga, maminamahal ng ilan, bakit ang Hamas o ISIS galit na galit? Bakit pinakialaman nila yung talagang bansa na pinili ng mga Panginoon, ang Israel? Ito po'y upang tayo po ay maalarma na lahat ang sinasabi na banal na kasulatan ay nagkatotoo na. Ang mundong ating ginagalawan punong-puno na ng kasalanan. Tayo bang mga Kristiyanong tinubos ni Kristo ay makiayon pa sa kanila? Tinubos tayo ng banal na dugo ng ating mahal na Panginoon. At para sa inyong kaalaman at aking kaalaman, ating kaalaman, we are the modern Israelites. Ang sunod na atakihin diyan, maminamahal, ay hindi na bansang Israel, kundi ang mga Kristiyano na nagtitiwala kay Kristo. Sumampalataya kay Kristo. Ang Diyos nila ang ating mahal na Panginoong Jesucristo. Dahil galit na galit ang kasalanan. Galit na galit si Satanas, maminamahal. Polluted na ang mundong ating ginagalawan. Ilan na lang tayo nakasumpong ng katotohanan. Kaya lagi naming nire-remind, hindi natatapos ang ating paglilingkod sa mahal na Panginoon sa ating isang beses na pagdalo sa anibersaryo. Tapos, hindi na tayo dadalo pagdating ng kasunod na gawain. Laging ipinaalala ng ibang lingkod ng ating mahal na ebanghelista. Sinabi ng Apostol Pablo, 2:12 ng Pilipos, work out your own salvation with fear and trembling. Because the world where we are in, we are now in the perilous time. Grabe na, maminamahal. Lindol dito, lindol doon, patayan dito, patayan doon. Milyon ang grabe, starving, yung gutom. Hindi pa ba tayo na-alarma? Dapat
reminder sa atin ang mga salitang yan. Minsan minamaliit natin ang mga mangangaral na nangangaral sa atin. Ngunit yung mga mangangaral na ating pong napapakinggan, yung ating napag-aaralan, ay talagang tumutusok sa ating puso, sa ating mga isipan, para tayo i-remind. Ngunit binabaliwala pa rin natin. Darating ang araw mo, minamahal, huli na ang lahat. Maiwan ka sa rapture dahil sa katigasan ng ating ulo. All my life was full of sin when Jesus found me. All my heart was full of misery and woe. Jesus blessed His strong and loving arms around me, and He lead me the way I ought to go. No one ever cares for me like Jesus. There's no other friend so kind as He. No one else could take the sin and darkness from me. Oh, how much He cares for me. Every day He comes to me with new assurance. More and more I understand His words of love. But I never knew just why He came to save me. Someday I'll say His blessed face above. There's no other friend like Jesus. There's no other friend as kind as He. No one else could take the sin and darkness from me. Oh, how much He cares for me. Oh, how much He cares for me. Purihin ang ating malabangin noon, maminamahal. Jesus really cares for us. He loves us. Even His own life, He kneeled it at Calvary, crucified because of His love towards us. Problema ang mga Kristiyano, maminamahal. Pagkatapos inibig ng ating mahal na Panginoon, sarili na nila ang nasusunod. Kunting-kunti ng mga problema, pinapalaki. Simpleng paglabag, pinapalaki. Kaya nga, maliwanag ang unang talata. Ang inyong mga kasalanan ang nagpakubli sa mukha ng malapay na hindi kayo maririnig. Hindi tayo maririnig. Ganoon na lamang Kanyang pagmamahal sa atin. Sinabi ng 1 John 1:7, if we confess your sin, rather 9, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us. Confess your sins. Confess you not to a man, to the priest, to the pastor, to any other. Confess your sins to Jesus. Pray earnestly to Him. Kayo'y manalangin na di kawasa. Ihingi ninyo ng tawad ang inyong mga pagkakamali at pagkakasala. Pang tayo'y mapatawad. Dahil ang Diyos ay nakikinig sa mga taong mapagpakumbaba, humihingi ng kapatawaran. Ang mahal na Panginoon ay nahahabag, naaawa sa Kanyang dapat kahabagan. Kung magmamatigas tayo, maminamahal, dahil we are already somebody. Nagkakamali ka, nagkakamali tayo. We are nobody. Tulad lang tayo ng alabok. Tulad lang tayo, maminamahal, ng mga
dahon sa parang. Wala tayong kwenta. Nagkaroon lang tayo ng halaga dahil inibig ng mahal na Panginoon. Sino tayo upang magmalaki? Kaya kailangan natin magsisi. Magsisi sa ating mga kasalanan upang tayo mapatawad. Inggit, tulad ni Satanas, ang naghahari sa atin. Kapag pinagpapala ang ilan, ang iba, nagkaroon kaagad tayo ng inggit. Nakita lang natin may magandang sasakyan, may magandang damit, nakakain ng maayos, naiinggit na tayo. Sumunod tayo sa palatuntunan ng ating mahal na Panginoon, naging righteous tayo sa kanyang harapan, ibibigay din naman ng mahal na Panginoon yung dapat para sa iyo, para sa atin. Problema, sobrang inggit. Naging katulad na tayo ni Satanas. Gusto ni Satanas magiging Diyos din. Sabi ni Satanas, I'll be like the Most High God. Hindi tayo anak ni Satanas, anak tayo ng ating mahal na Panginoon. Humingi tayo ng tawad sa lahat ng ating nagawang mga pagkakamali at pagkakasala. Alisin natin ang inggit, alisin natin ang grabing pride, grabing ego. Dahil hindi ka mabubuhay diyan, ibulid ka lang sa dagat-dagatang apoy. Manalangin tayo, dakilat mapagpala naming Diyos, namin sa langit, amin napakabait, pinakamamahal pa Jesus. Walang hanggang pasasalamat, amin palaging pinapabot sa iyo. Dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin upang sama-samang sumasamba sa Espiritu katotohanan. Salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan namin napakinggan. Nagpapakita, naglalantad sa amin na kami makasalanan. Amin nagawang mga pagkukulang, mga pagkakamali, pagkasala. Sinabi mo, mahal na Panginoon, kailangan namin magpapakumbaba. Isa pang kalahatang panalangin ng iyong propeta, O dearly beloved pastor, kahabagan mo ang lahat. Kahabagan mo po kami na narito. Linisin, hugasan, sabi mga karumihan, sabi mga nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Ibig namin, mahal na Panginoon, makarating, makasalubong ka yan sa alapaap para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Linisin mo kami, hugasan mo kami, sabi mga karumihan, banal na dugo, magos sa krus ng Kalbaryo. Patawarin mo kaming lahat. Tulungan mong alisin sa amin ang inggit. Alisin sa amin, mahal na Jesus, ang aming mataas na pride, ego. Palitan mo ito ng magpapakumbaba na puso, masunuring puso. Dahil ibig namin malapain makasama ka, makarinig kami sa pagtunog ng trumpeta para magmana na ng iyong pangako, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ang hiningi ang lahat in the mighty name of Jesus. Purihin natin malapain Jesus, maminamahal, sa lahat na may mga pangailangan. Ipatong inyong kanang kamay sa inyong mga ulo. Walang imposible sa ating Diyos na buhay. Sabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Inyong mga pangailangan. Kung kayo'y walang trabaho, bigyan kayo ng trabaho na matiwasay, mapagkakitaan para mabuhay araw-araw. Ang negosyo ninyo, hanap buhay, pinagkakitaan, pasaganain, palaguin, mga pagsasaka, mga pangingisda, lahat ng pinagkakitaan, pagpalain ng ating mahal na Panginoon sa pangalan ni Jesus at sa pangkalahatang panalangin ng propeta ng Diyos, namin dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Mahal na Panginoon, hallelujah, humingi kami ng habag sa iyo. Makasumpong nawa kami ng kahabagan na nanggagaling sa iyo. Makasumpong nawa kami ng biyaya na nanggagaling sa iyo. Lahat na may mga karamdaman, mga problema, mga suliranin, cancer, tuberculosis sa puso, high blood diabetes, halabakla, tumboy, sa pangalan ni Jesus, magbago kayo. Naging drug dependent, cast out. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus. Incurable sicknesses, diseases. Hallelujah, asthma. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lahat ng uri ng mga karamdaman, gumaling kayo sa pangalan ni Jesus. Complete healing and deliverance, I pray right now. Di mo niyo kahirapan, palalamig, palulupay-pay. Cast out, pataas ang ego, pataas na pride. Hallelujah, inggit, cast out, in Jesus' name. Amen and amen. Si hallelujah, praise the Lord. Si hallelujah, praise the Lord. Iwagayway ang mga kamay, si hallelujah, praise the Lord. Si hallelujah, praise the Lord. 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 Taas natin dalawang kamay, tumalon 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ang kinin at tanggapin, maminamahal,
ang katugunan natin mga dalangin. Tanggapin namin na mahal, hindi yung talagang pag-aalinlangan ang maghari sa atin. Tinanggap na, kaya sabi ko tanggapin na, amen. Tinanggap na, amen. Amen. Tanggapin na, tinanggap na natin ang katugunan natin madalangin sa pangalan ni Jesus. Kaya you jump 3 times, shout hallelujah, praise the Lord, with all your heart, with all your strength, with all your might. Huwag magbibiro, dahil seryoso ang ating mahal na Panginoon at ating mahal na pastor nagtuturo dito sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to you, Lord. Great worthy to be praised forever and ever. Sa ating mga beloved visitors, beloved webcast viewers, ayaw namin na matapos ang gawain na hindi kayo mapatanggap. There are 4 requirements of the gospel. First is faith. Second is repentance. Third is baptism in Jesus' name. And fourth is baptism of the Holy Spirit. Itong 4 paminamahal, the 4 requirements are very important to those who become real Christian. At hindi po lahat ay anak ng Diyos. Not all people here on earth are sons and daughters, children of God. Because the Bible says in John 1 verse 12, but as many as receive Him, to them give He power to become sons and daughters of God. Those only who believe, accept Jesus Christ as their personal Savior. Amen? Amen? Sa ating mga beloved visitors, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magiging anak ng Diyos. They are only the one who will be known as a children, or daughter or sons of daughters of God. So kailangan nating tanggapin ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. So ito pong pananampalataya ay mga bagay na kapanatagan na iyong pinaniniwalaan kahit hindi mo nakikita, ang mga bulag nakakakita, ang mga pilay lumakad, ang mga kitungin nilinis, nangyayari po yan. That is faith. Amen. Yung nakikinig kayo ng Ebanghelyo, nakinig kayo ng aming live webcast, that is faith. Amen. Then second is baptism in the name of Jesus. Or rather, repentance. Repent and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. So repentance and baptism. Sabi ng isang pari, maminamahal, parisio, sabi niya, may mababalik pa ba ang tao sa sinapupunan ng kanyang ina? Sa John chapter 3 verse 3 up to 7, sabi na malapayin, you must be born in water and spirit. Unless you will be born in the water and spirit, you cannot enter into the kingdom of God. Be born again. Ang sabi po ng banal na kasulatan. So, ang dapat sa tao pala, pagkatanggap kay Kristo, kanyang tagapagligtas, magpabautismo siya sa tubig sa pangalan ni Jesucristo para siya magiging tunay na anak na ng Diyos. Hindi po paglipat ng relihiyon dahil hindi po relihiyon ang ating pinag-usapan dito. Ang ating pinag-usapan dito ay pagiging anak ng Diyos. Alam mo ang Biblia mula Genesis hanggang Revelation, pero bautismado ka lang sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, wala kang kaligtasan. Yun ang sinabi ng Biblia. Kahit pastor ka pa, kahit ordained preacher ka pa, kahit preacher ka pa, kahit minister ka pa, kahit bishop ka pa, kung ang baptismo in the name of the Lord, in the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit, you cannot enter into the kingdom of God. Because there is a name given among man whereby we must be saved, the name of Jesus Christ. Amen? So you will be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. So kinakailangan mabautismuhan. Kaya sumunod kayo sa panalangin. Ang pang-apat po, the number 4 is God only can give us yung the pouring of the Holy Spirit. At nandiyan yung minamahal sa 1 Corinthians chapter 3, verse 16 up to 17. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sumunod kayo sa panalangin sa mahal na Panginoon Jesus. Salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y naniniwala. Ako'y sumampalataya na ako'y makasalanan. Patawad po. Linisin mo ko. Hugasan mo ko ng banal na dugo. Bago sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoong Jesucristo, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari na aking buhay. Gawin po kong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Yes, my dearest Heavenly Father. There is Jesus.
Isulat mo nga pangalan sa aklat ng buhay sa mga nagsitangkap sa iyo, aming live webcast viewers, mga baguhan, mga bisita, aming kapili ngayon, aming midweek service, isulat mo ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Kayo silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, or the beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, dinadalangin namin natin ito na may pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At maraming salamat sa lahat na mga sumunod na mga kapatiran. Pinagpala kayong lubos, maminamahal, dahil pagdating ninyo, nakapanood pa kayo ng live at hindi pang nasubaybayan ang mga pangangaral ng ating beloved minister Luke Smith. Amen. At yung una pong napakinggan ninyo, napanood ninyo ay pamangkin po ng ating mahal na pastor yun. Anak po ng ating beloved Antibinos at ng kanyang beloved husband na si Bishop Ayudtud. At siya po yung unang nagdala ng mensahe. Pero masyado pong ngungu at hindi maintindihan halos yung mga preaching ating pong napanood. Pero ginawa ngang nilive nga ng ating beloved Peach, maminamahal, at para maintindihan at maunawaan, ma-review po yun. At purihin ang ating mahal na Panginoon sa tagumpay. Nakauwi tayong maluwalhati, pinagpala, amen. Talagang pag maging masunurin lang talaga, andyan ang masaganang pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. We love you so much. Thank you so much sa lahat ng mga nakisa, nagsakripisyo, amen. Amen. Mayroon naman tayong napapala sa ating mga pagsasakripisyo. Pag-usapan pa natin sa darating na Friday. Pagpalain po tayo ng ating mahal na Panginoon. Pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, at pagdadakila ay ating pong pinapaabot palagi sa ating pinakamamahal na Panginoon at pasasalamat sa ating dearly beloved parents in the Lord. We love you so much, but our dear Jesus loves you more. Ating beloved Brother Alvin para sa ating mga announcement na regular. Praise God. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement, mga minamahal. Amen. Open po ang pastoral house, mga minamahal, sa nais pong makijoin. Amen. Sa pagpupuri, mga minamahal. Amen. Tuwing araw po yan ng araw-araw po, mga minamahal. Amen. Umaga, magsisimula ng alas 4 o alas 3 ng madaling araw po, mga minamahal, hanggang alas 12 ng tanghali po. At sa hapon po, magsisimula ng alas 4 hanggang alas 8 ng gabi po, mga minamahal. Amen. Tuloy-tuloy po yan, mga minamahal, ang pagpupuri dito po sa pastoral. Sa mga nais mag-alay, amen, ng aga-ayuno, open din po, mga minamahal, ang pastoral, mga minamahal. Amen. Punta lamang po tayo dito, mga minamahal. Amen. At tayo po ay makipag-ugnayan, mga minamahal, sa ating pong beloved ordained preacher, maging sa ating pong beloved Ate Vines, amen. Ate Vines here, praise the Lord. At 3 times a week po, mga minamahal, ang regular, mga minamahal na pananambahan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road. Tuwing araw po ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Tuwing araw po ng Miyerkules, mga minamahal, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, Friday overnight worship, kaya't magsisimula po ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, 9:00 ng umaga magsisimula at 3:00 po matatapos, mga minamahal. Amen. At tuloy-tuloy po, mga minamahal, yung ating pong Bible study, mga minamahal. Amen. Ang ating pong Bible study, araw po yan ng Martes, Barangay Baldog, mga minamahal, Reyes Residence po, tabi lamang po ng St. Albert, mga minamahal, school, private school. Amen. Nananawagan po niyo bang lingkod, mga minamahal. Amen. Suportahan po natin yung Bible study, mga minamahal. Amen. Sa mga may libreng oras, mga minamahal, talagang pag-usapan po natin, mga minamahal, tayo po ay maghayo. Ito'y kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ito po yung ating tungkulin. Tayo po ay ambassador ni Kristo, mga minamahal. Amen. Tayo po yung tinawag ng ating dakilang Diyos upang maglapit doon sa mga kaluluwa papunta sa banal na harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen.
Magkaisa po tayo, mga minamahal. Amen. Kung walang pagkakaisa, mga minamahal, hindi magiging masaya ang ating dakilang Diyos. Hindi matutuwa, hindi malulugod. Nagkakawatak-watak po tayo, mga minamahal. Amen. At i-share po natin at ipollow ang ating pong Facebook live streaming, mga minamahal. Amen. Ang ating pong Facebook page ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Meron din po tayong YouTube channel. Parehas lang din po yung ating pong YouTube channel sa Facebook page natin, mga minamahal. JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Mag-subscribe po tayo, mga minamahal. Subscribe, i-click ang notification bell upang lagi po tayong updated sa bago. Amen. 10 piso, 5 piso, ating idaan dyan po sa information para po yan sa ating pong TV program and radio program. Manood po tayo ng ating programa, mga minamahal. Ating pong Dearly Beloved Parents in the Lord ang nangangaral po, mga minamahal. Sabado po yan, mga minamahal. Alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 ng madaling araw, 15 ng madaling araw ng linggo, mga minamahal. PTB 8 o PTB 4, mga minamahal. Amen. Hanapin na lamang po natin, mga minamahal. 10:30 ng gabi, mga minamahal. Amen. At meron din po tayong counseling. Sa mga nais magpa-counsel po, lumapit lamang po sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonyer, o sa ating beloved sister, ating vice-chair, mga minamahal. Amen. At ipollow up po natin, mga minamahal, yung ating pong mga minamahal na mga kapatid na hindi na po natin nakakasama. Amen. Namimiss na rin po sila ng ating pong pinakamamahal na Pengsus. Sabi ng ating dakilang Diyos, magkaisa tayo, mga minamahal. Amen. Mag-ibigan. Amen. Magmalasakitan, magpalakasan. Kung ang isa sa atin ang hihina, palakasin po natin sapagkat hindi sa lahat ng oras tayo po ay laging malakas. Amen. May time na tayo rin po, mga minamahal. Amen. Kung sa oras na tayo malakas, palakasin natin yung mahina, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at maghayo po tayo, mga minamahal. Unang-una, ang ating po mga loved ones, ating mga kaibigan, ka-work, kapitbahay, isama po natin sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. At kabilin-bilinan po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Amen. Nais natin makatiyak ng kaligtasan, buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Huwag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen. Huwag po nating ipagpalit yung ating kaligtasan sa mga material na bagay sa sanlibutan, mga minamahal. Amen. Ang mga bagay na nasa sanlibutan, yan po ay alikabok lamang sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo na po'y tumayo, mga minamahal. Tayo na po'y tumayo at tayo na po'y magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa tagumpay na ipinagkaloob sa atin sa araw na ito. Atin pong ipinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved